susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, hanggang dulo. Mananatili anumang hamon, ikaw pa rin ang Panginoon. Tatapusin ang takbuhin sa kaharian mo'y ika'y makapiling. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at Amen. Magandang umaga po sa bawat isa. Ayan. Isang mapagpalang linggo sa bawat isa po sa atin. So, I invite everyone, tayo pong lahat ay tumayo. Ayan. At sa linggo pong ito, sa umaga pong ito,
tayo po ay magsisimulang umawit, magpuri, magbigay ng pasasalamat sa ating Panginoon. And because ang Panginoon po natin ay nararapat lang ng ating mga pagsamba at papuri. Kaya po sa gabi pong ito, let's command ourselves. Let's command our spirit, our soul to worship the Lord. So buksan natin ating puso. Yung papuri na nanggagaling po sa ating puso ang ibibigay natin sa ating Panginoon. Amen? Amen. Kaya po tayo po umawit sa umaga pong ito. Bless the Lord, my soul. Oh, my soul. Worship His holy name. Sing like never before. Oh, my soul. I worship Your holy name. Bless the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Oh, my soul. Worship His holy name. Sing like never before. Oh, my soul. I worship Your day dawn. It's time to sing Your song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing when the evening comes. So bless the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Oh, my soul. Worship His holy name. Sing like never before. Oh, my soul. I worship Your holy name. You're rich in love. Rich in love, and You're slow to anger. Your name is great, and Your heart is kind. For all Your goodness, I will keep on singing. 10,000 reasons for my heart to find. Bless the Lord, bless the Lord, oh my soul. Oh, my soul. Worship His holy name. Sing like never before. Oh, my soul. I worship Your holy name. So bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Oh, my soul. Worship His holy name. We will sing, Lord, sing like never before. Oh, my soul. I worship Your holy name. And on that day when my strength is failing, the end draws near and my time has come.
Fill my soul will sing your praise unending. 10,000 years and then forevermore. Bless the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Oh, my soul. Worship His holy name. Lord, we will sing like never before. Oh, my soul, I worship your holy. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Oh, my soul, worship His holy name. Sing like never before. Oh, my soul, I worship your holy. For the last time we will sing, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Oh, my soul, worship His holy name. Sing like never before. Oh, my soul, I worship your holy name. Lord, I worship your holy name. I worship your holy name. Oh, Lord, we worship you. I worship your holy name. Oh, yes, Jesus. We worship your holy name. Tayo po'y manalangin. Heavenly Father, in the name of Jesus, Lord God, salamat muli sa umagang ito, Panginoon, na muli mo kaming dinala ang aming mga padyapak dito sa iyong sambahan, Panginoon, upang ikay aming mapapurihan at mapasalamatan, Panginoon. Lord God, salamat po sa oras na inyong binibigay sa amin, at kami naman mayroon oras para sa iyo na nakalaan, Panginoon, upang purihin ka namin at mapasalamatan, Panginoon. Lord God, salamat po, O God, mga oras na ito na gagabayan mo kami sa samahan, maging successful, O God, ang aming gawain sa mga oras na ito, Panginoon. Ina-acknowledge ka namin, Santong Espiritu, sa mga oras na ito, at hindi ito namin kaya kung wala ka sa amin, sa samahan at gagabayan. Lord God, salamat, Lord God, sa mga oras na ito. Dalangin po namin, O God, na pagbalain mo, O God, ang iyong anak na gamitin na maghahayag ng iyong mga salita, O God, upang ang sino mang makapakinig ng iyong mga salita, O God, ay ito'y matanim sa kanilang mga puso at isipan, Panginoon. Yan sa binigay mong unity sa bawat isa, pinapag-isa mo ang aming mga espiritu na isang Diyos ang aming pinanampalatayanan at pinaniniwalaan, O God. Lord, salamat, Lord God. Ganun po ang mga nanonood sa kanya-kanyang tahanan sa live stream na ito, Panginoon. Palain mo po ang bawat isa, Panginoon. Abutin mo na iyong banal at makapangyarihang kamay, Panginoon. Salamat, Lord God. Muli, Lord God, sa oras na ito, kayo po'y magpapasalamat na muli, O God, na ang aming portion na sa mga oras na ito, Panginoon, ito'y aming matatanggap, Panginoon. Ito'y nanggagaling sa iyo, Panginoon. Lord God, muli, binabalik namin ang mataas na papuri at pagsapat na salamat sa tayong pangalan ni Jesus. Yan. Yan. So sa umaga pong ito, patuloy tayong magbibigay ng ating mga pagsamba, ating mga pasasalamat sa ating Panginoon. Handa na po ba tayong lahat? Yan. Dapat po bilang isang Kristiyano, lagi tayong handang magpuri at sumamba sa ating Diyos. Amen? Amen. So tayo po magbibigay ng ating pinakamataas na pagsamba, pinakamataas na papuri sa ating Diyos. Amen?
merciful, where your streams of abundance flow. Blessed be your name. So blessed be your name. Blessed be your name. When I found in the desert place, to walk through the wilderness. Blessed be your name. Every blessing you put out, I turn back to praise. When the darkness closes in, Lord, still I will say, blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Sing, blessed be the name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. Blessed be your name. With the sun shining down on me, when the world's all as it should be. Blessed be your name. Lord, we bless you, man. Blessed be your name. On the road marked with suffering, through the spade and the offering. Blessed be your name. Sing every blessing, Lord. Every blessing you put out, I turn back to pray. When the darkness closes in, Lord, still I will say, blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Sing, blessed be the name of the Lord. Blessed be your glory. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. Once again, blessed be your name. Blessed be your name. When the sun is shining down on me, when the world's all as it should be. Blessed be your name. Blessed be your name. On the road marked with suffering, through the spade and the offering. Blessed be your name. Every blessing you put out, I turn back to pray. When the darkness closes in, Lord, still I will say, blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Oh, we'll bless your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glory. So blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. Say, bless me every day. Lord, you bless me every day. My heart would choose to say, blessed be your name. You bless me every day. You bless me every day. Lord, you bless me every day. My heart will choose to say, blessed be. Come on, we will declare. Say, you bless me every day. Yes, Lord, you bless me every day. Oh, thank you for your blessings, Lord. Blessed be your name. You bless me every day. You bless me every day. You bless me, Lord, every day. My heart will choose to say, blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glory. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your
bless your glorious name, Lord. Oh, bless your name, Jesus. I will bless the Lord with all my soul. I will bless the one who made me whole. For you alone, my heart will sing. I will bless the Lord with all my soul. I won't tell of all your mighty love. Pull me from the dark into your light. Sing for you alone. For you alone, my Lord, my heart will sing. I won't tell of all your mighty. Oh, let's declare, Lord, you're holy. Say, holy. My heart will sing out my inside of God. My soul will cry out, worthy is the Lamb of God. My life will sing out, I will bless the Lord with all my soul. Oh, we bless your name. Lord, I won't tell of all your mighty love. Pull me from the dark into your light. You alone, for you alone, my Lord, my heart will sing. I won't tell of all your mighty love. Holy, holy are you, Lord. My heart will sing out my sing sound of God. My soul will cry out, worthy Lamb of God. My life will sing out, I will bless the Lord with all my soul. Oh, lift your voice, sing holy. Holy are you, Lord. My heart will sing out, mighty, oh Son of God. My soul will cry out, worthy Lamb of God. My life will sing out, I will bless the Lord with all my soul. Oh, we will bless you. God of all the earth, Jesus. God of all the earth, God of all the earth, God of all the earth, Jesus. Sing God of all the earth, God of all the earth, God of all the earth, God. Church, we will declare God of all the earth, God of all the earth, God of all the earth, Jesus. Holy are you, Lord. My heart will sing out, mighty Son of God. My soul will cry out.
For the last time we will sing, Lord, you are holy. Say, holy are you, Lord. My heart will sing out, mighty Son of God. My soul will cry out, worthy is the Lamb of God. My life will sing out, I will bless the Lord with all my soul. Sing, I will bless, I will bless the Lord with all my soul. Lord, I will bless your name. I will bless the Lord with all my soul. Oh, come on, let's worship the name of Jesus. Bless his holy name. Oh, we worship your name, oh God. Oh, we bless you, we bless you, we bless you, we bless you, man. Oh, yes, Lord. Lord, sa umagang ito, patuloy kaming lumalapit sa iyong trono. Lord, patuloy kaming umaawit sa iyo. We continue to bless your name, to exalt your name, Lord. For you are our God, our King, the Lord of Lords, the King of Kings, Lord Jesus. Kaya Panginoon, patuloy mong siyasatin aming mga puso sa umagang pong ito. Sa aming pag-awit, sa aming pagpupuri sa iyo, Panginoon. Yes, Lord. Oh, of you we worship, and stand amazed at your great love. We're changed from glory to glory. We set our hearts on you, our God. Now your presence fill this place. Be exalted in our praise as we worship. I believe you are near. In all of you. In all of you, we worship. And stand amazed at your great love. We'll change from glory to glory. We set our hearts on you, our God. Now your presence, Lord. Now your presence fill this place. Be exalted in our praise as we worship. I believe you are near.
For great are you, Lord, and worthy of honor, glory and honor and praise. 'Cause you are my God, the great I am, and you are the rock on which I stand. You reign, oh Lord. You reign, Lord, you reign. You reign, you are my God, the great I am, and you are the rock on which I stand. You reign, oh Lord. You reign, you reign. We'll lift you high, higher than all others. Come on, lift the name of Jesus. We'll lift you high, higher than all else. For great are you, Lord, and worthy of honor, glory and honor and praise. Sing, for great are you, Lord. For great are you, Lord, and worthy of honor, glory and honor and praise. For great are you, Lord. For great are you, Lord, and worthy of honor, glory and honor and praise. Oh, you are a great God. We worship your name, oh Jesus. We praise your name. You are our God, the great I am, beautiful Savior, wonderful God, oh wonderful God. Oh, thank you, Lord. Oh, thank you, Jesus. Panginoon, maraming salamat sa umaga pong ito, O Diyos. Maraming salamat, O Diyos, na muli kami ay pinagtipon mo sa lugar na ito upang sambahin ang iyong pangalan, Panginoon. Lord, maraming salamat sa lakas. Maraming salamat sa buhay, Panginoon, na patuloy mong binibigay sa bawat isa. Lord, we thank you for everything that you have done. Kaya po kami, O Diyos, ay narito upang bigyan ka, Panginoon, ng mataas na papuri. Bigyan ka, Panginoon, ng mataas na pasasalamat at pagsamba, Panginoon. And Lord God, sa umaga pong ito, as we listen to your word, Lord, kausapin mo muli ang bawat anak mo, Panginoon, na nakikinig sa umaga pong ito, O Diyos. Lord God, aming mga puso ay bukas, aming mga isipan, aming mga tenga, Panginoon, ay handa para sa iyong salita, Panginoon, na ihahayag sa bawat isa po sa amin, Lord. Lord, we thank you. Patuloy kang kumilos sa buhay ng bawat isa. Continue to anoint each and every one of us, Lord God. We bless your name. We praise your name. We give you the highest praise. We give you the highest worship that you deserve, Lord. In Jesus' name we pray. Amen and amen. May testimony? Yeah. Idong. Praise. Amen. Isang mapagpalang umaga po sa bawat isa. Para pong pagod pa ata. Good morning po sa bawat isa. Amen. Ah? So, ang tema po natin ngayon, mga magulang, mga kapatid, ay umiikot pa rin tayo sa love, pag-ibig. Amen. So, bago po tayo magsimula, tayo po may pumikit.
praise sound. Yun. Tayo po muna pumikit at manalangin. Ama namin Diyos na buhay, sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Lord, salamat o God sa umagang ito na kung saan kami po'y makikinig ng iyong salita. Banal na Espiritu, ikaw po ang siyang magpaunawa at magpaintindi sa lahat ng aming pag-aaralan sa umagang ito. Lord, buksan mo ang puso ng bawat isa, Panginoon, nasa kanilang tahanan at naririto sa lugar na ito. Tunay nga, O Diyos, na madama nila ang pag-ibig mo, O God, at ang kapangyarihan mo at ang iyong presensya. Pinupuri ka namin, dinadakila, at ngayon pa lamang oras na ito ay inaangkinan namin ng katagumpayan sa pangalan ni Jesus. Ang lahat ay magsabi ng Amen. Amen. So, ang tema po ngayon ay love. Amen. Pag-ibig. Alam niyo po ba na ang pag-ibig ng tao ay katulad ng pag-ibig sa Diyos? Naniniwala po ba kayo doon? Ang sabi po sa Genesis, intro po muna tayo. Genesis 1:26, let us make a man according to our likeness and image. So ang Diyos lumikha ng tao na katulad ng sa Diyos. So sa makatuwid, yung puso ng tao ay parang puso ng Diyos. Magkatulad, di po ba? Kaya nga, ang ating pag-uusapan ngayon, dalawang klase ng pag-ibig lamang yung nananalaytay dito sa mundo. Pag-ibig ng tao at pag-ibig ng Diyos. Amen? Dahil ang dyablo, hindi naman umiibig yan eh. Yeah? Umiibig ba yan? Hindi po umiibig yan. Ang ginagawa ng kaaway, wasakin yung pag-ibig na ginagawa ng Diyos sa buhay mo at sa buhay ko. Amen? Kaya nga tayo mga tao, kaya ka umiibig dahil sa Diyos. Ang totoo, hindi mo kayang umibig. Di ba? Ang pag-ibig ng tao, di ba, may hangganan. Amen? Kaya nga, ang title po nito, The Love of God and the Love of Man. Amen? Tayong mga tao, may kanya-kanya tayong pag-ibig. Meron tayong kanya-kanyang style kung paano mo maipapadama ang pag-ibig mo sa kapwa mo, sa mahal mo sa buhay, sa asawa mo, sa mga anak mo. May kanya-kanya tayong paraan kung paano umibig. Pero ang ating pag-ibig na bilang tao ay mayroong hangganan. Amen? Tao po kung wala ang Diyos kasi ang Diyos kailanman hindi nagbago yung pag-ibig niya. Kung ano yung pag-ibig niya noon hanggang ngayon, ganun pa rin ang pag-ibig ng Diyos sa'yo. Kahit ikaw yung nagbabago, ang Diyos di nagbabago. Amen? Kahit tayo nagbabago, minsan maganda yung mood mo ngayon, bukas hindi na. Pero ang Diyos, hindi siya ganun. Amen? Kaya nga po, basahin po natin muna. 1 John 4, verse 16 to 19. Ang sabi dito sa 16, nalalaman nating tayo'y inibig ng Diyos at lubos tayong nananalig sa katotohanan ito. Ang Diyos ay pag-ibig. Hindi po ba? Ang Diyos daw ay pag-ibig. Ang nagpapatuloy na umiibig ay nananatili sa Diyos. At ang Diyos ay nananatili naman sa Kanya. 17. Ang pag-ibig ay nagiging ganap sa atin kaya't hindi natin kinakatakutan ang araw ng paghuhukom. Sapagkat tayo'y tulad ni Kristo. Di ba? Tulad daw. Kahit nasa daigdig pang ito. 18. Walang kasamang takot ang pag-ibig at pinapawi ng ganap na pag-ibig ang anumang pagkatakot. Sapagkat pagkatakot, hindi pa ganap ang pag-ibig ng sinuman natatakot. Hindi pa po pala ganap pag may takot pa sa buhay mo. Sapagkat ang takot ay kaugnay ng parusa. 19, last verse po. Tayo'y umiibig sapagkat ang Diyos ang unang umibig sa atin. Amen? Kaya ka pala nakakaibig kasi ang Diyos pala ang unang umibig sa'yo. Totoo po yun. Dahil nung ang Diyos lumikha, hinulma ang tao, si Adan, hiningahan niya at katulad siya ng Diyos. Likeness and image, di ba? Katulad po natin ng Diyos na umiibig hanggang sa pangayon. Kaya lang, ang kaaway, anong nangyari sa tao? Nung bimuo ang Diyos ng pag-ibig, kaya nga nakakausap pa dati ng tao sa Genesis, ang Diyos Di ba? Pero nung nagkasala ang tao, nawala yung binuong pag-ibig ng Diyos sa tao at sa Diyos. Nagigets niyo po? Anong ginawa ng ahas? Dinisib ang tao. Kaya nga ang tao, mas marami ng pag-ibig sa mundo. Di ba? Masyado lang materialistic. Di ba? Mas maraming oras sa mundo. Di ba? Yung pag-ibig sana ng Diyos, na gusto ng Diyos, palagi niyang makausap ang tao, palagi niyang makapiling ang tao, palagi niyang gusto ng Diyos marinig ang panalangin ng tao, nawala sa tao. Bakit? Kinwestiyon kasi ng kinwestiyon ng kaaway. Di ba? Yung ahas, nakaganyan. Anong forma yan? Question mark. Talaga bang mamamatay ka pag kinain mo yan? Hindi, sabi ng kaaway. Di ba?
Pag dumating na sa punto ng buhay mo, ng pag-ibig mo, palagi ka nang nagko-question, kapatid, may problema na yung pag-ibig mo sa ating Panginoon. Kasi ang kaaway, walang ibang gagawin sa buhay mo yan, kundi questionin ang ginagawa ng Diyos sa buhay mo. Di ba? Ang kaaway, yung question mark, yung ahas. Sabi ng ahas, hindi, kasi pag kinain nyo yan, magiging parang Diyos kayo. Pero ang sabi doon, parang lang naman. Pero dahil magaling magsalita ang kaaway, yung ahas, dalawa ang ang tawag yan? Dila, pwedeng mag-anyong mabuti, pwedeng mag-anyong masama. Di ba? Depende sa kanyang kaharap. Di ba? Depende rin sa ating buhay. Kung ang pananampalataya mo, mga magulang, mga kapatid, ay masyado nang matibay, mag-aanyo ang kaaway ng matibay din. Di ba? Kaya nga, yun nga, nasira ang pag-ibig ng Diyos sa tao. Di ba? Nung sinira ni Lucifer, ni Satan, sinira ng Diyos. Kaya nga ang tao, inihiwalay, inilayo sa Garden of Eden. Di ba? Kaya nga hanggang sa pangayon, kung hindi mo tatanggapin si Kristo sa buhay mo, siya lang ang nakapagbabalik eh. Di ba? Sabi, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. Di ba? Nang upang sino mang sumampalataya, hindi na mapapahamak, kundi magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Ibig sabihin, makakapiling mo uli ang Diyos. Amen? So balik po tayo sa ating pag-uusapan. Dalawang klase ng pag-ibig. Ang pag-ibig ng Diyos at ang pag-ibig ng tao. Di ba? Unahin po natin ang pag-ibig ng tao. Ano ang katangian ng pag-ibig ng tao? Di po ba? Iba-iba po tayo. Hindi po tayo pare-parehas. Di ba? Yung pag-ibig mo, hindi ko pag-ibig. Di ba? Maaari yung personalidad mo, ng puso mo, matibay. Di ba? Minsan naman, malambot, ang bilis mong magpatawad. Iba-iba. Di ba? Kaya nga dito, ang pag-ibig ng tao ay madaling magsawa. Totoo po yan. Di ba? Minsan, nakagalit ka kay sister, minsan ayaw mo na siyang makita. Minsan sasabihin mo pa, pinatawad na kita. Basta wag lang muna kitang makikita. Minsan ganon yung pag-ibig ng isang tao. Pero ang totoong pag-ibig, hindi po ganyan. Malalaman po natin yan. Ang pag-ibig ng tao ay may motibo. Minsan ganyan. Di ba? Lalo ngayon, politika. Pag ako binoto nyo, wala nang may hirap. Love kunwari. Pero may motibo. Di ba? Gustong manalo. Gustong merong may makuha. Gustong merong matanggap sa taong yun. Kaya niya iniibig. Pwedeng ganon. Hindi po ba? Ang pag-ibig ng tao ay may hangganan o limitasyon. Totoo po yan. Bilang tayong tao, nawala ang Diyos, ang pag-ibig natin sa tao, di ba, sa ating kapwa, may hangganan, may limitasyon. Maaring mahal mo siya ngayon, paano kung nagkasala na? Kung wala ang Diyos sa buhay mo, ayaw mo na sa Kanya. Kasi pag-ibig ng tao lang ang nagaganap. Diba? Pero pag-ibig ng Diyos, kahit ilang pagkakasala mo, basta humingi ka ng tawad sa Panginoon, ng totohanan, ng tao sa puso, patatawarin ka ng Diyos. Diba? Ibang-iba. Magkaiba ang pag-ibig ng tao at ang pag-ibig ng Diyos. Pero take note mga magulang, mga kapatid, iisa lang ang pag-ibig natin at sa Diyos. Ulitin ko, sinira lang ng kaaway. Sa Genesis, sinira lang talaga ng kaaway. Kaya ang tao ngayon, ang dami ng pag-ibig. Minsan nga, meron pang nalaba first sight. Oh, di ba? Pag-ibig ng tao yon. Sa unang tingin lang daw, nagkain laba na. Pag-ibig ng tao. Pero pag nangyari na, nagsama na, nagkakitaan na ng pag-uugali. Ganito pala pag-uugali ito. Sa tulpo, marami yan. Ngayon, mahal ako, pero yung katagalan na, nakikita na yung pag-uugali, ayaw na. Di ba? Love of man kasi. Di ba? Hindi sinamahan ng pag-ibig ng Diyos. Amen? Kaya nga po, ang sabi dito, sa Mateo 18:21 verse hanggang 22, lumapit si Pedro at nagtanong kay Jesus, Panginoon, ilang beses ko po bang patatawarin ng kapatid kong paulit-ulit na nagkasala sa akin? 7 beses po ba? Sumagot si Jesus. Sagot ni Jesus, hindi ko sinabing 7 beses, kundi 70 ulit na 7. Ang tanong, kung tao lang ang ganon, papatawarin, kaya niya ba? Isa nga lang magkamali, parang salamin na daw may kasabihan eh. Parang salamin, pag nabasag, pag binalik mo, may lamat na. Pero kung wala si Lord sa buhay mo, hindi mo kaya yun. Totoo po yan. Diba? Minsan galit pa rin yung nananalaytay. Kunwari, pinatawad, uy, sister, brother, I love you. Mahal naman kita with the love of the Lord. Pero ang totoo, sa kanyang isipan, may galit pa pala, hindi nakakalaya. Diba? Pero ang tunay na pag-ibig, mga magulang, mga kapatid, isa lang talaga. Yung kaya mo magpatawad. Sabi ni Lord, di ba? Love your neighbor as you love yourself. Ang totoo, sino bang nakakapagbabagsak ng pananampalataya ng tao? Nakakapagpadaw ng pag-ibig ng tao sa Diyos? Sino? Eh di yung katabi mo.
Minsan si brother, minsan si sister. Di ba? Yan lang naman ang dahilan. Kaya kung minsan, ayaw mo nang mag-church. Kung minsan, ayaw mo nang sumimba. Ba? Ayaw mo nang dumalo. Kasi nga, nasasagasaan yung pag-ibig mo, yung pride mo. Amen? Yun lang po. Kaya nga sabi dito, 77 beses. Di ba? Ang tanong ko lang, kaya mo ba talaga? Kaya ko ba talaga? Kaya ba talaga nating magpatawad ng ganon? Yun totoo, hindi. Di ba? Yun yung pag-ibig ng tao, hindi natin kaya. Pero pag ang pag-ibig ng Diyos ang nanalaitay sa'yo, kaya mo yan. Yun ang sabi ng Diyos eh. Siya ang lumikha nun. Kaya nga ng Diyos eh. Tayo pa kaya? Once na alam mo na ang lumikha ng puso mo ay ang Diyos. Kasi likeness nga eh. Katulad ng pag-ibig ng Diyos, ang pag-ibig ng tao. Ulitin ko lang po ulit. Winasak lang ng kaaway. Di ba? Winasak lang ng dyablo sa pasimula pa. Kaya nga ang tao, hindi na nakikita ang Diyos, pinalayas. Sabi ni Adan, bumaba ang Diyos. Makikipagkwentuhan sana siguro doon si Lord, kay Eva at Adan. Pagbaba ni Lord, nasan kayo, Eva at Adan? Ang sabi ni Adan, nandito po kami, nagtatago. Bakit kayo nagtatago? Kasi po hubad kami. Bakit, kinain nyo ba yung bunga na pinagbabawal ko? Kasi po yung babaeng binigay mo sa akin. Nagturo-turuan na. Di ba? Kasi po yung ahas. Yeah? Yung pag-ibig ng tao kung minsan mapandaya. Yung pag-ibig ng tao kung minsan akala mo iniibig ka niya, yung pala may motibo. Amen? Yung pag-ibig ng tao akala mo minsan okay, di ba? Yung pala madaling magsawa. Tignan mo katabi mo, nagsasawa ka na ba? Minsan ganyan po. Totoo po yan mga magulang natin. At hindi po natin maididina yan. Yan po ang karakter ng tao. Malibang wala ang Diyos. Kaya tuloy po natin. Ang pag-ibig ng tao, mapagsinungaling. Totoo po yan. Di ba? Minsan, nakala mo, mahal mo, tinatago pa. Di ba? Kaya nga napakaganda po ng tema natin ngayon. Di ba? Pag-ibig. Kaya nga po, meron mga minsan, magulang mo, susuwayin mo, dahil mahal na mahal mo yung tao na yon. Minsan naman, hindi mo siya mamahalin dahil sabi ng magulang mo. Di ba? Kung tutuusin po mga magulang, mga kapatid, napakagulo ng pag-ibig ng tao. Hindi mo talaga maunawaan. Di ba? Kumbaga sa salitang kanto pwedeng plastic. Totoo po yan, mga magulang, mga kapatid. Kasi bakit? Hindi mo naman alam yung laman ng puso niya eh. Kung minsan niya action, nadadaya pa. Di ba? Minsan niya salita, nadadaya pa. Di ba? Pero ang totoo, alam ng Diyos kung ano yung laman ng puso mo ngayon. Amen? Kung talaga bang nandito ka, sumasamba ka sa Panginoon, alam po ng Diyos yan. Kung talaga bang pumunta ka rito, yung motibo mo ay yung pag-ibig ng Diyos, yung kinakanta natin, di ba? Bless the Lord, O my soul, sabi ni David, Haring David. And all is within me, bless thy holy name, di ba? Kasi yung panahon na yan, si David talagang lugmok na, di ba? Ayaw nang ng kaluluwa niya magpuri, di ba? Kaya nga sinabi niya, bless the Lord, kinuman niya na. Bakit? Bakit niya kinuman? Kasi ayaw na eh. Ganon yung ating karakter. Minsan ayaw mo na. Bakit? Kasi maulan. Ayaw na kasi ba doon nakikita ko si brother, si sister. Ayoko doon sa church na yun. Diba? Kung minsan ayoko na, pagod na ako, bakit ako na lang ng ako? Ganon po yung pag-ibig ng tao. Bilang tao. Kaya sabi mo sa katabi mo, hindi ikaw yun. Baka kasi ikaw yun eh. Ang sabi sa Biblia, di ba? If you know the truth will set us free, di ba? Dahil ang Diyos, yung pag-ibig niya, katotohanan. Kung hindi mo tatanggapin ang katotohanan, hindi ka makakalaya dyan. Amen? Tuloy po natin. Sa Jeremiah 17 verse 9 to 10, sino ang makakaunawa sa puso ng tao? Di ba? Ito'y mandaraya at walang katulad. Sabi po ni Jeremiah, wala nang lunas ang kanyang kabulukan. 10, akong si Yahweh ang sumisiyayat sa isip at sumisiliksik sa puso ng mga tao. Ginagantimpalaan ko ang bawat isa ayon sa kanyang pamumuhay at ginagantimpalaan ayon sa kanyang ginagawa. Amen? Sino daw po ang makakaunawa sa puso ng tao? Walang sino man. Diba? Kundi ang Diyos lang. Diba? Alam ng Diyos, yung kanina nag-worship tayo, alam ng Diyos kung sino yung talagang nag-worship. Alam ng Diyos yung pagtaas mo kung talaga bang nagtaas ka. Alam ng Diyos yung pagtugtog mo, alam po ng Diyos yan. Kaya nga, ang Diyos lang ang makakasiyasat sa lahat ng ating ginagawa. Hindi mo pwedeng ipagmalaki. Amen po ba? Palakpan po muna natin ang ating Panginoon. Amen.
So yan po yung mga katangian ng taong aking, habang sinusulat ko to, yan po yung mga katangian ng pag-ibig ng tao. Ulitin ko po, magkaiba ang pag-ibig ng tao at pag-ibig ng Diyos. Bakit nagkaiba? Dahil ginawa ni Lucifer, ng Satan, winasak niya, kaya nagkaiba. Kaya ang tao, ang pag-ibig, puro material na bagay. Di ba? Puro mas maraming oras sa mundo. Ang sabi sa Biblia, sa Romans 12:1, do not conform to this world. Be transformed by renewing of your mind. Di ba? Wag na daw tayo umayon. Bakit? Kasi yung mundo, ang sabi, heaven and earth will pass away, but the word of God will still remain. Di ba? Langit daw at lupa ay lilipas, pero ang salita ng Diyos, ang pag-ibig ng Diyos, hindi daw lilipas, hindi kukupas. Kung ano siya noon, ganun pa rin siya ngayon. Kung ano yung pangako niya noon, hanggang ngayon, ganun pa rin. Ikaw lang nagbabago. Tayo lang nagbabago. Kung minsan, dala ng sitwasyon sa buhay, dala ng sitwasyon kay brother, kay sister, dala ng sitwasyon sa karamdaman, di ba? Minsan, dyan mo makikita ang pag-ibig. At dyan mo masusukat kung gaano kalalim ang pag-ibig mo sa Diyos. Amen? Dyan mo po makasusukat. Amen? Kaya nga po ang sabi dito, ang pag-ibig ng tao yung pagsinungaling. Ang pag-ibig ng tao ay nakabase sa mga bagay na nabubulok o lumilipas, kumukupas. Yun nga po yung sabi ko kanina. Ang sabi po sa 1 Timothy 6:10-11, sapagkat ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat ng kasamaan. Dahil sa paghahangad na yumaman, may mga taong nalalayo sa pananampalataya at nasasadlak sa maraming kapighatian. 11, ngunit ikaw, na lingkod ng Diyos, umiwas ka sa mga bagay na ito. Sikapin mong mamuhay ng matuwid. Maka Diyos, may pananampalataya, pag-ibig, pagtitiis, at kahinaunan. Ano po sabi? Sapagkat ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat ng kasamaan. Diba? Pag-ibig pa rin po ang binabanggit dito. Ang tao po, diba, sabi sa Biblia naman, hindi ka pwedeng maglingkod sa dalawang master. Iiwan mo ang isa, paglilingkuran mo ang isa. Ano ba ang nagiging hadlang yung pag-ibig mo sa Diyos? Siyempre, salapi. Diba? Salapi. Totoo po yan. Gusto mo magtrabaho, gusto mo magkaroon ng maraming ganyan, magkaraming ari-arian. Di po ba? Yun po ang nakakapaghiwalay sa tao. Take note, si Jesus Christ, bakit napako? Sino ginamit? Si Judas. Si Judas, bakit siya naitatwa secret Jesus? Dahil sa salapi. 30 pilak na salapi. O di ba? Yun po yung magiging hadlang. Para ang pananampalataya mo, ang pag-ibig mo sa Diyos ay hindi magpatuloy. Ang pag-ibig mo sa Diyos ay mahadlangan ng mga bagay sa mundong ito na ating nakikita na kung saan lilipas din naman. Kukupas din naman. Ang sabi nga ni Job, hubad akong lumabas. Hubad din akong babalik na walang dala. Ang Diyos ang nagbibigay, ang Diyos din ang bumabawi. Purihin ang Panginoon. Yun po yung sabi ni Job, di ba? Tuloy po natin. Dito na po tayo, sa pangalawa na po. Ang pag-ibig ng Diyos, dito po tayo magtatagal. Ang pag-ibig ng Diyos. Kanina po yung tinatalakay natin, pag-ibig ng tao. Ngayon po, pag-ibig ng Diyos. Ano ang katangian ng love ni Lord? Yan. Ang pag-ibig ng Diyos, hindi pa bago-bago. Katulad po sinabi ko kanina. Magbago ka na ng lifestyle, magbago ka na ng papaganda mukha mo, forma mo, magbago ka na, pero ang Diyos, kung ano yung tingin niya sa tao, ganun pa rin ang tingin niya hanggang ngayon. Di ba? Kaya nga umisip ang Diyos ng paraan para maligtas ang tao. Tayo po yun. Para maipadama ng Diyos ang kanyang pag-ibig, ibinigay niya sino? Si Jesus. For God so loved the world that He gave His only begotten Son. Di ba? Ibinigay niya. Ang tanong ko, ikaw, kaya mo ba? Ibigay yung anak mo. As makikita mo, sasampalin. Tatadyakan, di ba? Duduraan, sasampalin uli, di ba? Hagupitin ng latigo, tutusukin, kukurunahan ng may tinik, di ba? Na 3 inches daw yun, sabi, bumaon, di ba? Mumurahin, kaya mo ba? Ang Diyos kinaya. Para maipadama sa iyo at sa akin ang kanyang wagas na pag-ibig. Amen? Kaya lang marami tayong dahilan kung minsan, di ba? Kaya maraming tao hindi maranasan ang pag-ibig ng Diyos. Maraming dahilan. Di ba? Mas maraming oras sa mundo. Tignan mo katabi mo, mas marami ka ba oras sa mundo? Sabi mo, hindi ikaw yun. Diba? Kaya nga po,
Ang pag-ibig ng Diyos, hindi pabago-bago. Diba? Kung ano yung kanyang sinabi, gagawin niya sa buhay mo. Amen? Pag sinabi niyang ililigtas niya ang tao, ililigtas niya. Kaya lang, ang problema, mga magulang, mga kapatid, ang tao may kalayaang mamili. Diba? Hindi ginawa ng Diyos na robot. Pag sinabi ng Diyos, dito ka, kakanan ka, hindi. Diba? Meron kang kalayaang mamili. Diba? Na kung saan, pipiliin mo ba ang pag-ibig ng Diyos o pipiliin mo ang pag-ibig ng mundo? Kasi ang mundo, nagbibigay din ng pag-ibig yan. Pag-ibig na tungo sa kapahamakan. Amen? Kaya nga po ang sabi sa awit, 86 verse 15, Ngunit ikaw, Panginoon, tunay na mabait, wagas ang pag-ibig, di madaling magalit, lubhang mahabagit, banayad, magalit. Sabi diyan, mabait po ang Diyos. Bakit? Ang totoo, lahat tayo nagkasala sabi sa Biblia, di ba? Romans 3:23. Lahat ng tao nagkasala. Kinapos sa kalulatian ng Diyos. Sa makatuwid, lahat po tayo, walang isang matuwid. Di ba? Nagiging matuwid ka lang, bakit? Naranasan mo ang pag-ibig ng Diyos. Di ba? Naranasan mo ang pag-ibig ng Diyos ngayon. Di ba? Ang totoo, sabi sa Biblia din, di ba? Romans 6:23, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Pero ang kaloob ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo Jesus ay buhay na walang hanggan. Alam mo ba kung bakit ka inibig ng Diyos? Ayaw kanyang mapunta sa impyerno. Diba? Ayaw na tayo mapunta sa impyerno. Dito nga sa mundo, mainit, nagre-reklamo ko na Labas ka dyan, ang init naman. Pag malamig naman, sasabihin mo, malamig, sala sa lamig, sala sa init, ang tao. Amen? Kaya nga, tayo mga mananampalataya na ng Diyos, mga magulang, mga kapatid, tiyakin natin, yung pag-ibig ng Diyos ay nananalaytay sa atin. Amen? Ang pangalawa po, ang pag-ibig ng Diyos ay nagbibigay tagumpay. Amen? Diba? Love conquers all nga diba? Ang pag-ibig ng Diyos, kaya nga si Kristo po, nung bumaba sa lupa, napagtagumpayan niya ang lahat. Diba? Para kanino? Para sa'yo at para sa akin. Diba? Ang hirap po nun. Diba? Ikaw nga, mapasok ka lang konti, masugatan ka lang konti. Minsan, iiyak ka na, sakit. Diba? Pero ang Diyos, lahat yun, napagtagumpayan niya. Kaya yung pag-ibig ng Diyos na dala-dala mo ngayon, mananagumpay yan. Diba? Ang tanong, bakit palagi kang hindi tagumpay? Baka hindi love ni Lord yung bit mo. Amen? Kung bakit parang nakabusangot ka palagi. Kaya nga, sa ating buhay kapatid, ang pag-ibig ng Diyos ay nagbibigay tagumpay. Sabi mo sa katabi mo, tagumpay ka na pala. Bakit parang hindi kilos mo tagumpay? Bakit parang yung kilos mo parang hirap na hirap? Pero ang totoo kapatid, nagtagumpay ka na. Amen? Sa lahat ng bagay na ginagawa mo, basta si Kristo ang una dyan. Si Kristo ang sentro ng puso mo, tagumpay ka dyan. Hindi ka lang nagtatagumpay kung minsan inuuna mo yung sarili mo. Diba? Inuuna natin yung sarili nating mithiin. Sarili nating kagustuhan. Gusto kong magkaroon nito, gusto kong magkaroon na yan. Ang hantong nun, kapahamakan. Ang hantong nun, manghihina ka. Ang hantong nun, yung pag-ibig ng Diyos, hindi mo na madama. Kasi inuna mo yung sarili mong pagnanais. Amen? Kaya nga po ang sabi sa John 16:33, sinabi ko ito sa inyo, upang kayo'y magkaroon ng kapayapaan sa pakikipag-isa sa akin, kay Kristo po. Magdaranas kayo ng kapighatian sa mundong ito. Sabi po, di ba? Talaga naman magdaranas ka. Kung minsan namimigati tayo sa buhay natin, kasama po sa buhay yun. Diba? Hindi sinabi ng Diyos, pag ikaw naging born again, pag ikaw tumanggap na sa akin, hindi ka na makakadanas ng pagsubok. Hindi po totohanan yun. Ang totoo, makakaranas at makakaranas ka niyan. Ang pangako ng Diyos, I will never leave you nor forsake you. Sasamahan lang po tayo ng Diyos sa lahat ng dinadanas mo ngayon. Amen? Tuloy po natin to. Ngunit tibayan ninyo ang inyong loob. Napagtagumpayan ko na ang sanlibutan. Di ba? Tibayan mo daw yung loob mo. Ilagay mo sa isip at sa puso mo na ang Diyos nagtagumpay na. Kaya dapat yung lakad mo, lakad na tagumpay. Di ba? Dapat yung kilos mo, kilos ng tagumpay. Amen? Kasi ang kaaway, lagi siyang nandyan, nakatingin sa'yo. Totoo po yun. Ang sabi sa Biblia, di ba? Ang kaaway ay parang umaatungal na leon na naghahanap ng masisila. Gusto kanyang silain. Pero pag ang lakad mo, parang kasila-sila, layari ka. Madadali ka talaga ng kaaway. Kasi po yun ang
gusto ng kaaway. At sabi sa John 10:10, ang kaaway ay pumarito para pumatay, magwasak, manira. Gusto niya sirain yung relasyon ng Diyos sa'yo. Gusto niya sirain yung pag-ibig mo sa Diyos. Di ba? Yun lang naman eh. Kaya nga sa ating buhay kapatid, mga magulang, lalo na ngayon, December, sinasabi nila na pinanganak na naman si Kristo. Di ba? Sineselebrate. Pero wala naman sinabi sa Biblia kung kailan talaga pinanganak si Jesus. Ang pinakabinigyan din sa Biblia, sa Romans 10:19, kung mananampalataya ka na si Kristo ay namatay, nabuhay, magmuli, maliligtas ka. Yun po yung pinakabinigyan din. Kasi kung di si Kristo mamatay, walang kaligtasan ng tao. Amen? Yun po yung binigyan din sa Biblia. Kaya pinanganak si Jesus Christ. Para sumampalataya ka, magkaroon ka ng buhay na walang hanggan. Amen. Pangatlo, ang pag-ibig ng Diyos para sa lahat. Totoo po yan. Si Kristo bumaba sa lupa para sa lahat. Ipadama. Sabi nga ni Jesus, di ba? Ako'y pumarito, hindi para sa mga taong matutuwid na, kundi para sa taong makasalanan. Amen? Kaya nga po, ang Diyos, mga magulang, mga kapatid, napakadakila niya sa ating buhay. Di ba? Ang pag-ibig niya, hindi nagmamaliw. Ang pag-ibig niya, hindi nagsasawa. Ang pag-ibig niya, hindi nagbabago. Di ba? Kahit tayo nagbabago, kahit tayo nagsasawa, kahit tayo maraming dahilan, pero ang Diyos, mahal na mahal ka pa rin. Di ba? Mahal na mahal pa rin niya tayo. Amen? At praise the Lord, mga magulang, mga kapatid, ang gusto ng Diyos, maranasan mo ang pag-ibig niya. Bakit? Kasi pinili ka niya. Ang sabi sa John 15:16, di ba? Hindi kayo ang pumili sa akin. Ako ang pumili sa inyo, hindi ako. Si Lord ang pumili sa atin. Para Para daw mamunga, manatili ang bunga. Amen? Bakit kaya tayo na pinili ng Diyos? Kasi alam ng Diyos, hindi mo siya pipiliin. Kung papipiliin ka, 1 million, o Diyos, kung hindi ka pa Kristiyano, mas pipiliin mo yung 1 million. Marami kang mabibili doon eh. Ang problema, ubus ka agad. Kaya nga ang Diyos nang pumili sa atin, na kahit bumitaw-bitaw ka, ang Diyos hindi ka niya bibitawan. Inaantay ka lang niyang balik muli at madama mo uli ang pag-ibig ng Diyos. Di ba yung prodigal son, alam na alam po natin yan. Di ba? Yung may dalawang magkapatid na kung saan itong bunso, gusto nang kunin yung yaman. Yung kanyang mana. Walang magawa ang tatay. Sige, bigay. Anong ginawa ng bunsong kapatid? Lumayas, nilustay, bisyo ron, inom doon, sigarilyo doon, babae doon, lahat na ginawa. Ano sa dumating pagkakataon, nauubos. Ano mang meron ka, nauubos. At ano na nangyari? Naghirap yung bata. Naghirap yung bunso. At hanggang sa dumating na masukan na lang. Pagkapasok, nagugutom kasi walang sapat na pagkain. Nakikita niya yung pagkain ng baboy at kinakain niya na rin. At isang beses naisip niya, sa bahay ng aking ama, sagana ang mga alipin doon. Babalik na lang ako. At ako kahit gawin katulong na lamang. Diba? Bumalik nga siya. At pagbalik, yung ama pala, palaging nandun. Inaabangan ang pagbabalik ng kanyang anak. Ganun din sa buhay natin. Palagi kang inaabangan ng Diyos na tumawag. Minsan kasi nakakalimutan mo na. Minsan kasi mas busy na tayo sa mga material na bagay na meron ka ngayon. Na ang totoo, hindi naman sa'yo. Naniniwala po ba kayo doon? Sa Genesis, balik po ulit tayo sa Genesis palagi. Sa Genesis, let us make a man, di ba? According to our likeness in image. Para daw siya ang mamahala. Pinamahalasan sa mga hayop. Ngayon, hindi na hayop eh. Ang pinamamahalaan natin, mga material na bagay na. Ang totoo, hindi sa'yo ang lahat ng iyan. Dahil sa pag-ibig ng Diyos, pinamahala lang sa'yo. Amen? Pinamahala lang po talaga sa'yo. Yung lakas mo, galing sa Diyos yan. Yung hininga ng tao, galing sa Diyos yan. Bakit? Ang tao nung nagkabuhay, anong ginawa ng Diyos? Hiningahan. Di ba? Kaya nga love na love ng Diyos ang tao eh. Sa lahat ng kanyang nilikha, ang tao lang ang ginamitan niya ng kamay at ng kanyang hininga. Di ba? Kaya nga, ang pag-ibig ng Diyos, sino ba naman talaga ang tao? Gapulgas lamang, sabi sa Biblia eh. Pero dahil ang hininga ng Diyos, ang pag-ibig ng Diyos ay katulad ng pag-ibig ng tao. Diba? Ayaw niyang pabayaan yung kanyang hiningang nananalaytay sa kanyang tao. Diba? Gusto ng Diyos, makapiling niya ang tao ng hininga niya. Diba? Magkadaoy pang palad. Diba? Napakabuti ng Diyos eh. Diba? Napakabuti ng Diyos kung i-imagine niyo lang. Sa daming nilikha ng Diyos, ikaw ang pinaka-importante. Ikaw ang pinakamaganda sa kanyang paningin. Ako at ikaw yun, wala nang iba. Kaya nga sabi sa Biblia, heaven and earth will pass away eh.
Lahat ng mga bagay na kanyang nilikas sa pamagitan ng salita, lilipas at kukupas eh. Pero ba't ikaw hindi lilipas? Diba? Pero ikaw ba't hindi kukupas? Kasi nga yung pag-ibig ng Diyos sa'yo ay kakaiba. Di ba? Amen? Palakpakan po natin ng Diyos. Kakaiba po talaga ang pag-ibig ng Diyos. Mag-search ka sa Google. Search mo, pag-ibig. Ang daming lalabas dyan eh. Kung ano-ano eh. Katulad yan ang turo ni Pastor Ban nung nakaraan, di ba? Islam book. What is love? What is love? Yun. Ikaw nga mismo, may sinusulat ka kung ano yung definition mo sa love eh. Di ba? Ang Diyos, isa lang. Ang gusto ng Diyos, makapiling ka niya. Maipadama niya ang kanyang pag-ibig sa iyo at sa akin. Amen? Ganun po ang Diyos. Di ba? Kahit tayong tao, di ba? Kahit tayong tao, mga magulang, mga kapatid, sobrang pasaway. Sobrang mabilis magsawa. Totoo po yan. Mabilis kang magsawa. Di ba? Panahon kasi. Minsan, kahit tayong mga tao, mga magulang, mga kapatid, di ba? Marami kang gusto sa buhay. Marami kang gustong mangyari sa buhay mo. Marami kang gustong maganap, makamit. Pero ang Diyos, isa lang ang gusto sa'yo. Di ba? Maligtas ka sa mundong ito. Bakit? Lilipas kasi ito. Kaya nga sinabi na ang Biblia, pinapaalalahanan na tayo sa mga darating pang bukas. Diba? Na kung saan, huwag ka na daw umayon sa takbo ng mundong ito. Dahil ang takbo ng mundong ito, kapatid, ang ipinapadama niya, kasarapan naman talaga ng ating physical na katawan. Diba? Sarap kumain ng ganyan. Diba? Sarap pumunta sa lugar na yon. Diba? Imbis church. Minsan, ganun yung ninaalok ng mundo. Pero lahat po ng iyon ay may hangganan. Amen? Ang pag-ibig ng Diyos, walang bayad, madaling maranasan sa mga taong gustong makaranas. Amen? Ganun po ang Diyos eh. Kahit, di ba yung kwentong barbero, alam na po natin yan, di ba? Kahit gustong magpagupit, ay ayaw magpagupit, di ba? Yung kwento na yon, ang pag-ibig ng Diyos, ulitin ko po, ang pag-ibig ng Diyos para sa lahat, madaling maranasan. Yeah? Ang tanong, gusto mo ba talagang maranasan? Ito po, minsan, nangyayari sa buhay ko to, matagal ka ng Kristiyano. Minsan, naranasan mo na ba na parang ang layo mo na sa Diyos? Bakit? Kasi nga, yung puso mo, masyado ng maraming laman ng pang-material na bagay. Na mga bagay na kung saan, nagiging hadlang na hindi gusto ng Diyos. Parang lalagyan. Parang bote. Pag ang bote punong-puno, hindi mo na pwedeng lagyan. Tama? Kailangan mong magbawas. Para maglagay uli. Ganon ang Diyos. Kung gusto mong maranasan, di ba sabi sa Biblia, the love of God is new every morning. Ang pag-ibig ng Diyos palaging bago. Ayaw niyang manatili sa luma. Di ba? Ang sino mang nakipag-isa na kay Kristo ay isa ng bagong nilalang. Wala na ang kanyang dating pagkatao. Siya ay bago na. Kaya nga dapat ang hahanga din natin pala, puro bago. Dahil ang Diyos, Diyos ng kabaguhan. Amen? Diyos ng pagbabago. Diyos ng kaayusan. Diyos ng pag-ibig. Di ba? Inibig ka niya kahit di ka kaibig-ibig. Grabe. Di ba? Ang Diyos po, ganon ang kanyang karakter. Amen? Ang pag-ibig ng Diyos, walang bayad, madaling maranasan. Paano mararanasan ang pag-ibig ng Diyos? Yan, di ba? Kahit dito mga magulang, kahit Kristiyano ka na, minsan dumating na sa punto ng buhay mo na hindi mo na nararanasan ng Diyos. Di ba? Kasi bakit? Pamilyar na kasi. Sabi ni Jesus, nung pumunta siya sa kanyang bayan, hindi nakapag-perform si Jesus. Bakit? Kasi pamilyar na sila. Hindi ba't yan ang anak ni Joseph? Na karpintero. Kapatid ni ganyan. Bakit hindi si Jesus? Ganun din. Bakit si Jesus hindi na makagalaw sa'yo? Hindi na makagalaw sa akin. Di ba? Hindi na muna minsan maramdaman yung kilabot ng Santong Espiritu. Yeah? Kasi yung love mo, pamilyar na. Minsan, ay alam ko na yan, Bible. Alam ko na yan, love ni Lord. Dami niyan, Corinthians 13:13. Galatia 5:22. Ang daming pag-ibig na sinasabi sa Biblia. Pero ang tanong, nararanasan mo ba talaga ang pag-ibig ng Diyos? Amen? Yun po yung pinakamalaking tanong. Na ang pag-ibig ng Diyos, totohanan ba talagang nararanasan? Yung kilabot ng Diyos. Sa tuwing ikay tumutugtog, di ba? Sa tuwing ikay humahayo, inakausap mo ba ang Diyos? Di ba?
Minsan dumating po sa punto ng buhay ko yan, mga magulang, mga kapatid. Kahit nag-iisa ako, kahit nagtatrabaho nga ako eh. Ha? At minsan, talagang, ang ayaw ko talaga mapunta sa impyerno. Mag-welding ka lang, mapasok ka, masakit. Ha? How much more kung nandun ka na? Amen? May kasabihan nga, nasa huli ang pagsisisi. Wala namang nagsisi sa una eh. Amen? Paano maranasan ang pag-ibig ng Diyos? Di ba? Palagi sinasabi ni Bishop, ABC. Ano yun? Accept. I-accept mo na kung wala ang Diyos, wala kang magagawa. Na kung wala ang presensya ng Diyos sa buhay mo, para ka lamang kampana o pompyang na umaalingaw, sabi sa Corinthians 13:13, di ba? Diba? Ano pa? Believe. Kailangan paniwalaan mo. Sino man tumatayo dito, paniwalaan mo ang salita ng Diyos. Huwag mong tignan yung tao, di ba? Huwag mong tignan kung sino yung taong tumatayo. Ang tignan mo ang salita ng Diyos. Ang sabi sa Biblia, Mateo 18:20, 2 or 3, gather in His name. He is the midst of us. Nandyan ang Diyos. Nandito ang Diyos. Ang tanong, yung puso mo kasi sarado. Amen? Kaya bakit pumasok ka ng church, ganito ka, paglabas mo, ganun ka pa din. Walang strike sa puso mo ang salita ng Diyos. Di ba? Diba? Parang ang salita ng Diyos is like a two-edged sword, di ba? Sabi sa Biblia, tumatagos sa kaibuturan ng ating mga buto at nalalaman ito kung ano nilalaman ng puso mo. Amen? Kaya kung minsan maraming Kristiyano, hindi na nararanasan ng Diyos. Oo, Kristiyano ako. Pero sabi sa Biblia, mga kapatid, sa Mateo ata yung 14, hindi lahat ng tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon ay maliligtas. Yun lamang mga gumagawa ng kalooban ko dito sa lupa. May magsasabi naman, oh Panginoon, hindi po ba't kami nagpapalayas ng mga demonyo sa iyong pangalan? Nakakapagpagaling kami, nakakabuhay kami ng mga patay. Pero sabi ni Kristo, sasabihin ko sa kanila, hindi ko kayo nakikilala mapaggawa ng masama. Amen. Kung sa buhay mo, kapatid, talagang ginagawa mo ang kalooban ng Diyos sa buhay mo at sa puso mo, namumuhay ka ng tama, praise the Lord. Pero kung hindi, magbago ka na. Amen? Palakpan po muna natin, Panginoon. Amen. Yun po yung tatlo. Simple lang. Di ba? Napakasimple. Sobrang kasimple yan, hindi na nga magawa ng tao. Di ba? Yung A, accept mo palagi na malibang wala ang presensya ng Diyos, walang kabuluhan ito. Di po ba? Malibang wala ang pagsama ng Diyos, walang kabuluhan ng ito. Malibang wala ang Diyos sa ating buhay, para lamang tayong buhay na walang buhay. Dapat buhay ka, may kabuhay-buhay ka. Saan mo matatagpuan ng kabuhay-buhay? Sa Diyos lang. At yung sipo, confess. Palagi mo yung confess sa Diyos. Hindi lang naman yung pagkakasala eh. I-confess mo rin kung ano yung plano mo. Ang sabi sa Kawikaan 3:5, di ba? Trust in the Lord with all your heart. Di ba? Huwag kang manangan sa sarili mong karunungan. Di ba? Magtiwala ka sa Diyos buong puso. Amen? Yun po yun. I-confess mo yung plano mo. I-confess mo yung pagpunta mo ron. Sabihin mo sa Panginoon. Kasi ang Diyos, i-direct niya tayo eh. Sa lahat ng ating ginagawa. Lalo na kung ang pag-ibig ng Diyos ay nararanasan mo. Naniniwala ka ba doon? Kung ang pag-ibig ng Diyos, dala-dala mo, ang mga tao, nakakasalamuha mo, madadama rin ang pag-ibig. Amen. Ano ang sumisira sa love? Ito. Malapit na po tayo. Ano po ba sumisira? Ano po sa tingin nyo? Sin. Yun, kasalanan. Diba? Pansinin nyo, pag ang mag-asawa, pag nagkasala ang kanyang asawa, masisira yung relasyon. Maayos man, pero matagal. Sin ang sumisira sa pag-ibig ng Diyos. Kaya nga nung si Eva at Adan, nagkasala sila, anong nangyari? Nasira ang relasyon ng tao sa Diyos. At anong sabi ng Diyos? Hindi na pwede dito. Ha? Pinaalis sila sa Garden of Eden. At nung nagkasala si Eva at Adan, pumasok sa kanila ang pangmundong pag-ibig. Kaya ano? Pumasok ang inggit. Kaya napatay sino pinatay? Yung dalawang magkapatid, Abel at pinatay si Cain. Ay si Abel ni Cain. Doon po pumapasok kung minsan. Sa pag-ibig ng tao, kapag pumasok, di ba? Ang espiritu ng kaaway, di ba? Minsan makakapag-isip ka ng inggit, makakapag-isip ka ng pangit na mga bagay sa buhay mo. Na kung saan, ihahakbang mo talaga yan. Amen? Sin, yun po. Ang sumisira sa pag-ibig ng Diyos, kasalanan. Kaya nga ayaw ng Diyos ng tao eh. Ng tao magkasala eh. Di ba?
Ulitin ko lang po, di ba? Ang kabayaran ng kasalanan, Romans 6:23. Ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Kung ikaw ay nananatili sa pagkakasala, expect mo na, kamatayan talaga yan. Di ba? Ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Pero, ang kaloob ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo Jesus ay buhay na walang hanggan. Di ba? Gusto natin maranasan yan. Kaya nga sinabi ni Apostol Pablo, work your own salvation. Pagtrabahoan mo, hindi porke tinanggap mo na si Lord. Tinanggap mo na ang pag-ibig ng Diyos, ligtas ka na. Ligtas ka naman talaga. Pero pagtatrabahuan mo, hindi naman ganito yan eh. Pag kumain ka ba ngayon, bukas hindi ka na magugutom. Siyempre, minsan nga, minuto pa eh, nagugutom ka na eh. Kasi kulang yung kinain mo. Ganon din yung kaligtasan. Pag tinanggap mo ang kaligtasan, hindi yan forever na kung saan ligtas ka na, ibig sabihin, may gagawin ka. Di ba? May gagawin kang hakbang para manatili ang kaligtasan sa buhay mo. Bakit? Dahil ang kaaway, gusto niyang kunin. Gusto niyang wasakin. Gusto niyang sirain. Gusto kanyang masila. Amen? Nandiyan pa po ba kayo? Amen naman. Kala ko wala na. Praise the Lord. Amen. Paano madadama ang pag-ibig ng Diyos? Una, diba? We need to humble. Amen. Para madama mo, muli, ang pag-ibig ng Diyos. Magpakumbaba ka sa Diyos. Parang ganito, ulitin natin kay Jesus. Si Jesus galing langit. Taas tayo na, bumaba sa lupa. Sabi, di ba, hinubad ang pagiging Diyos. Di ba? Para ano? Maligtas ang tao. Nagpakumbaba si Jesus Christ. Tayo pa kaya? Dapat sa ating buhay, palagi kang humble. Di ba? Palagi kang sinasabi minsan ni Bishop, pag umuulan, saan pumupunta ang tubig? Sa mababa. Kung gusto mong puntahan ka ng Diyos, magpakababa ka palagi. Katulad kay Kristo, Diyos na nga, may-ari ng lahat ng ating kinikilusan, di ba? Nagpakumbaba eh. Alang-alang sa'yo. Ikaw pa kaya? Tayo pa kaya? Amen? Kasi kung minsan dumadating sa tao yung, hindi humble eh. Hambog. Nagiging hambog. Imbis na humble, hambog. Kung wala ako dyan, wala yan. Diba? Kung wala yung pledge ko dyan, wala yan. Oh. Kung wala yung mga tithes ko dyan, wala yan. Nagiging hambog. Imbis na humble, hambog. Si Kristo nga hindi pinagyabang. Diyos ako. Bakit niyo ako susuntukin? Bakit niyo ako hagupitin ng latigo? Anong ginawa ni Kristo? Nanatiling tahimik. Bakit? Para sa iyo at para sa akin. Amen? Isa pa pong example. Yung buhay po ni Zaccheo. Alam po natin yan sa Lucas. Lucas 19. Kwento ko na lang po. Si Zaccheo ay isang tax collector. Yeah? Tax collector. Nabalitaan niya si Kristo, dadaan sa Jericho. Nag-isip si Zaccheo, gusto kong makita si Jesus. Diba? Pero dahil si Zaccheo ay pandak, diba? Pumunta siya sa daraanan ni Kristo. Pagpunta niya ron, hindi siya makasingit. Bakit? Maliit siya. Maraming tao sa paligid. Anong ginawa ni Zaccheo? Umisip siya ng paraan sa dadaanan ni Kristo. Doon, banda. Umisip siya. At ang ginawa niya, umakyat siya ng puno ng sycamore. At sakto, pagdating ni Kristo, tumingala si Jesus Christ. Pag sabi ni Jesus Christ, Zaccheo, bumaba ka dyan, ngayon din, pupunta ako sa bahay mo. Diba? At agad-agad bumaba si Zaccheo. Pagbaba ni Zaccheo, ang pinakamaganda doon, yung puso ni Zaccheo at puso ni Lord. Pag nagtagpo yan, may mangyayari talaga sa buhay ng tao eh. Kahit anong sakim pa ng tao. Si Zaccheo, tax collector. Diba? Maraming pera, kilalang tao. Anong ginawa niya? Pagbaba niya, sabi niya, ibibigay ko po ang kalahati ng aking yaman sa mga mahirap. At kung meron akong nadaya, ibabalik ko ng makiapat na beses. Di ba? Anong ibig sabihin nun? Si Zaccheo, nagpakumbaba, kahit mababa talaga siya, literal. Minsan kasi kailangan ng bumaba, galing sa taas eh. Di ba? Kahit maraming tao doon, sinong hahanapin ng Diyos? Yung taong mapagpakumbaba. Ang daming tao doon eh. Ba't si Zaccheo nakita? Kasi nag-desire siya makita si Jesus. Amen? At hindi lang yon, may ginawa siyang hakbang para maranasan niya ang Diyos. Kahit mahirap, sa atin din buhay. Minsan mahirap ang buhay. Totoo po yan. Minsan maraming problema. Minsan maraming pagsubok. Pagsubok sa asawa, pagsubok sa mga mahal sa buhay, sa kapwa, sa trabaho, sa pera. Ang daming pagsubok. Diba? Pero ang tanong, mag-desire ka lang sa Diyos. Diba? At wala pong imposible sa Diyos, mga magulang, mga kapatid. Once na ang puso ng tao at puso ng Diyos, nagkatagpo yan, magbabago ang tao. Naniniwala ba kayo doon?
Amen? Palakpan po natin Panginoon. Ganun po yun. Kung minsan, kailangan mo lang bumaba sa kinauupuan mo ngayon. Kasi minsan, ikaw nakaupo sa puso mo eh. Imbis na ang Diyos nakaupo dyan, ikaw nakaupo. Gusto na lang ng puso mo lagi, yung masusunod, yung kagustuhan mo. Bumaba ka kasi dyan. Di ba? Para makita mo ang kapangyarihan ng Diyos. Amen? Ganun po yun mga magulang, mga kapatid. Katulad ni Zaccheo, kailangan natin bumaba. Diba? Literal, bumaba si Zaccheo eh. Pero ang ibig sabihin po nun, kahit siya'y napakayaman, di ba? Para maranasan niya ang Diyos, di ba? Binigay niya, di ba? Ang totoo, hirap nun. Bibigay mo yung mga kayamanan mo. Meron niya sa Biblia, di ko lang alam kung saan verse yun. Yung mayaman, pumunta kay Kristo, guro. Alam po natin to. Guro, mabuting guro, ano po bang kailangan kong gawin para magkaroon ako ng buhay na walang hanggan? Sumagot si Jesus, isa lang mabuti, walang iba kundi ang Diyos. Kung gusto mo magkaroon ng buhay na walang hanggan, sundin mo batas ni Moises, huwag kang papatay, huwag kang mangangalunya, huwag kang sasaksi. Basta sinabi lahat. Ang sabi ng mayaman, nagagawa. Mula po pagkabata, nagagawa ko yan eh. Yabang pa. Ibig sabihin, Kristiyano na palang matagal. Nagagawa naman talaga. Nagagawa na daw. Mula pagkabata po, nagagawa ko yan. Umiisip si Kristo. Sabi ni Kristo, isa pa kulang sa'yo. Dito niyo po ito. Buwi ka, benta mo ari-arian mo, ibigay mo sa mahirap, sumunod ka sa akin. Ano nangyari sa mayaman? Binatang mayaman, tumalikod daw at nalungkot. Bakit? Sobrang yaman niya. Yun kung minsan nagiging hadlang para maranasan natin ng Diyos. Amen? Kaya sa ating buhay mga kapatid, kaya nga sinabi doon ni Kristo mabuti pa ang kamelyo na makapasok sa butas ng kayon kesa isang mayaman ay makapiling sa karya ng Diyos. Amen? Kaya nga sabi mo sa katabi mo, mapalad ka talaga. Bakit? Kasi ina-accept nating mahirap tayo sa paningin ng Diyos. Hindi naman, sa panahon ngayon, hindi naman talagang literal mo ibibenta. Ibig sabihin, i-accept mo sa Diyos na wala kang magagawa, na mahirap ka sa paningin ng Diyos. Diba? Na kung saan i-accept mo sa buhay mo, na wala kang magagawa kung wala ang Diyos sa buhay mo. Diba? At lahat ng bagay na meron ka ngayon, galing sa Diyos talaga yan. Lahat ng meron ka, yaman man, kotse man, bahay man, lahat yan galing sa Diyos. Ulitin ko lang po kasi sa Genesis, di ba? Yun niya, sabi ko kanina. Nilikha ang tao katulad sa kanyang wangis at imahe. Siya daw ang mamamahala, pinamahalaan ka lang. Amen. Kasi maraming tao nagyayabang mayaman daw sila. Diba? Totoo naman. Kasi dito sa mundo, pag wala kang ganyan, lugi ka. Pero tayo, wala man tayong ganyan. Pero meron naman tayo nun. Panalo ka. Love conquers all nga panalo ka. Sa paningin ng tao, mahirap ka man. Sa paningin ng Diyos, mayaman ka. Bakit? Dahil ang tunay nating tahanan, wala rito, kundi sa langit. Amen. Yeah? Ang tunay nating tahanan, hindi katulad ng tahanan dito sa lupa na kumukupas. Magpintura ka ngayon sa bahay mo, mga 1 taon, 2 taon, papintura ka uli. Kumukupas. Pero ang Diyos, yung ibinuo niyang tahanan sa atin, kailanman di kumukupas. Amen? Yung binuo sa atin ng Diyos na tahanan, ang gusto ng Diyos, makapiling niya tayo. Amen? Kaya ka nga nag-aatin lagi. Kaya ka nga, gusto mo palaging makapiling ang Diyos. Gusto mo palaging umatin, dumalo, dahil yan, gusto mo mapunta doon. Gusto nating makapiling ang Diyos. Amen? Lahat po ng pagpapagal natin dito sa lupa, gusto kasi nating makapiling ang Diyos. Amen? Ang totoo, hindi dito, kundi doon sa langit. Pero dito pa lang, sasamahan ka na ng Diyos. Amen? Ayan. Yun po yung una. Humble. We need to humble. Pangalawa, we need a pure heart. Kailangan po natin ng pusong dalisay. Example po natin, si Abraham. Di po ba? Ang sabi ni Abraham, lumipas ang mahabang panahon. Sabi po dyan sa kwento. Sa Genesis. Sa Genesis pa. Lumipas ang mahabang panahon. Diba? Sinubok ng Diyos. Ayan pa wala na Lisa. Sinubok ng Diyos si Abraham. Diba? Ang sabi kay Abraham, i-offer mo ang iyong kaisa-isang anak. Diba? At ito po yung pangalawa, we need a pure heart. Tignan nyo kung gaano kadali sa yung puso ni Abraham. Diba? I-offer mo ang kayong kaisa-isang anak sa bundok ng Moriah. Diba? At gano'n nga ang ginawa ni Abraham. Natulog, maagang gumising, nagsibak ng kahoy, diba? At nagsama ng mga alipin. Diba? 3 araw silang naglakbay. Diba? Imagine niyo po kung gaano katindi yung puso ng Diyos ni Abraham sa Diyos, ano? Yun sa 3 araw na paglalakbay, i-offer mo yung anak mo. Tutusukin mo yung anak mo. Ang hirap po nun.
Alam niyo po bang ganun din ang ginawa ng Diyos sa atin? Di ba? Lahat ng hirap, lahat ng sakit, tiniis ng Diyos. Diba? At balik po tayo kay Abraham. Diba? Kung gaano kadalisay ang puso ni Abraham. Di ba? Masunod lang ang kalooban ng Diyos. At ang puso niyang Diyos at ang puso ni Abraham, magkatagpo talaga. Kasi pangako ng Diyos yun kay Abraham, magkakaroon ka ng anak. At magiging ama ka ng maraming nasyon. Pwedeng sabihin ni Abraham yun, pero hindi naman sinabi sa Biblia na naireklamo si Abraham. Tayo lang mareklamo. Tayo lang po yung minsan mareklamo. Diba? Anong ginawa ni Abraham? Sumunod pa rin sa Diyos. Diba? Nung tutusukin na sabi pa nga ni Isaac, Ama, nandito na panggatong. Nandito ng altar, nasaan ang iyahandog. Ang sabi ni Abraham, ang Diyos ang magpo-provide. At ang Diyos naman talaga nag-provide. Kailangan lang ng Diyos sa atin makita yung pagsunod mo. Amen? Sabi mo sa katabi mo, yung pagsunod mo. Yung pagsunod po talaga natin, diyan po nakabase ang Diyos, di ba? Kahit mahirap, ginagawa mo pa rin. Amen? Kaya nga po yung puso ni Abraham at ng Diyos, nagkatagpo, di ba? Kilala ng Diyos si Abraham. Amen? Ang sabi po sa Corinthians 16:14, let all that you do be done in love, di ba? Sa lahat po ng ating gagawin, dapat may love dyan, di ba? May pag-ibig dyan. Dahil kung walang pag-ibig dyan, magsasawa ka. Mabilis kang magsawa, mabilis kang umayaw. Diba? Mapagod ka lang ng konti, ayoko na. Wala akong katulong eh. Ayoko na. Wala akong kasama eh. Kasi ginawa mo nang walang love. Amen? Yung pupunta sa church, kasi mga tagasaan tayo, diba? Tagasaan yung iba. Pupunta pa rin. Kasi nga, love mo Lord. Love natin ng Diyos. Maliwanag sa puso at isipan mo na ang Diyos ang katatagpuin mo. Ba't maraming taong ayaw pumunta sa church? Amen? Ba't maraming taong ayaw pumunta sa church? Eh sa presensya ng Diyos, may gagalingan. Sa presensya ng Diyos, may katagumpayan. Di ba? Walls of Jericho nga, bumagsak eh. Awitan pa lang. Oh. Lalo na pag kumilos talaga ang Diyos. Di ba? Doon pa lang may bumagsak na. Ang Walls of Jericho na napakahirap tibagin. Sa pagpupuri pa lang yun eh. Kaya nga, dito sa church, mga magulang, mga kapatid, diyan kumikilos ang Diyos sa mga gantong gawain. Bakit ko nasabi? Sa Acts, di ba? Paano sila napuspos? Nagsama-sama sila. Bumaba ang Santong Espiritu sa bawat isa. At ano nangyari? Napuspos sila. Kung gusto mo mapuspos, kapatid, nandito yun. Sa pagsama-sama yun. Pwede ka namang mapuspos kahit nasa bahay ka, pero mas epektibo pa rin ang sama-sama. Di ba? Yung nakaraang team natin, unity. Mas epektibo pa rin ang sama-sama. At dyan kumikilos ang Diyos. Kaya nga sabi ng Diyos, 2 or 3. Ayun ang Diyos ng isa. Gusto ng Diyos ng 2 o 3 o higit pa. Doon kikilos ang ating Panginoon sa buhay mo at sa buhay ko. Kaya nga, kailangan natin ng isa't isa. Ipadama ang pag-ibig ng Diyos sa bawat isa. Amen? Ayan. Love is giving, yon. Ang pag-ibig ay pagbibigay. Amen? Diba? Pagbibigay ng may tamang motibo. Kasi ang Diyos, binigay niya ang kanyang kaisa-isang anak. Sa isang motibo, wala namang mapapalaan Diyos sa tao. Pero ang motibo niya, maligtas yung kanyang ginawa. Maligtas yung kanyang nilikha. Maligtas yung kanyang ka-identity. Di ba? Identity natin ng Diyos eh. Yung hininga niya nasa atin. Ayaw niyang mapahamak ka. Ayaw niyang mapahamak ako at ikaw. Kaya nga, nagbigay na siya. Ha? Kaya nga kung ikaw, minsan, hirap ka pang magbigay. Lalo na sa giving. Hirap ka pang magbigay ng oras sa Panginoon. Kapatid, baguhin mo na yung buhay mo. Baguhin mo na yung lifestyle mo. Magbigay ka sa Diyos. Siya ang nagbigay niyan eh. Amen? Love is sacrifice, yun. Ang pag-ibig ay pagsasakripisyo. Diba? Nagsasakripisyo ka ng oras. Nagsasakripisyo ka ng lakas. Yan po yung pag-ibig, katulad ng ginawa lagi ni Kristo. Ha? Ang pagbasayan palagi natin sa pag-ibig, yung ginawa ni Jesus. Diba? Nagsakripisyo siya. Nagbigay siya ng oras sa maraming tao. Diba? Yung palagi, wala nang ibang pag-ibig, kundi si Kristo lang ang pagbasayan natin. Bakit? God is love. Diba? Si Kristo ang pinakamagandang ehemplo sa paghahalin tulad, sa pag-ibig. Bakit? Siya nagtiyaga eh. Siya naghirap eh. Diba? Siya ang pumasa ng krus eh. Hindi naman tayo eh. Diba? Siya ang nagtiis. Diba? Siya lahat ang gumanap para lang yung pag-ibig ng Diyos maranasan mo. Ipinakita niya sa tao ang pag-ibig ng Ama sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Amen? Kaya nga, ulitin ko, kung meron man magandang example sa pag-ibig, walang iba kundi si Kristo Jesus na yun. Amen? Kaya nga, ang team ng ating church, ay pangalan,
Jesus be lifted up, church. Si Kristo lang talaga mataas sa buhay mo at sa buhay ko. At patutunayan po natin yan. Yan yung pinasok natin eh. Diyan ka inilagay ng Diyos eh. Na? Huwag mong isipin na ikaw ay palaging matataas. Di ba? Ano yung pangalan ng church natin uli? Jesus be lifted up, church. Si Kristo ang makita sa iyo. Si Kristo ang maitaas sa iyo. Ang pag-ibig ni Kristo ang maranasan mo. At maipadama mo naman sa iyong kapwa. Amen? Kaya nga hayo ng hayo eh. Di ba? Sa paghayo ni Bishop, paghayo ng bawat isa, Jesus be lifted up sa buhay mo. Amen? Palakpakan natin natin, Panginoon. Love is giving strength to God. Yan, nagbibigay ka ng oras. Di ba? Imbis sana, sa bahay ka na lang, magbibigay ka ng oras, ng lakas. Saan? Sa paglalaba. Magbibigay ka ng oras sa bahay mo. Magbibigay ka ng oras sa paghuhugas. Pero mas inuna mo to. Di ba? Nagbigay ka ng lakas. Ang totoo, uupo lang naman talaga tayo dyan. Makikinig tayo ng pahayag ng Diyos. Ano bang naibibigay natin sa Diyos? Wala ka namang naibigay. Isa lang nabibigay mo sa Diyos. Yung pagpupuri mo. Word, galing na sa Diyos yan eh. Di ba? Pabalik sa Kanya yan eh. Ha? Kaya maraming tao, praise and worship pa lang naman eh. Yun lang yung kaya mong ibigay sa Diyos. Wala nang iba. Buhay mo, galing na sa Diyos yan. Di ba? Salita ng Diyos, binibigay na sa atin yan. At kung meron ka mang kayang ibigay, yun yung pagpupuring tumaas ng kamay. Magbigay ng lakas. Di ba? Magbigay ng oras sa Diyos. Yun lang yung kaya natin ibigay. Wala nang iba. Yaman, magbibigay ka ng tithes. Galing sa Diyos yan eh. Pinagkatiwala lang sa'yo yan. Amen? At kung meron ka mang bibigay, ulitin ko, yun yung pagpupuri. Kaya wag niyong i-miss yung pagpupuri. Amen? Yun po yung pinakamagandang ibibigay mo. Yung the best na may ipapakita mo, yung maganda mong kembot. Yung maganda mong boses. Yung pinakamaganda mong taas ng kamay. Diba? Doon mo lang po mabibigyan palugod ang Diyos. Amen? Sa oras mo, sa lakas mo. Doon lang po, wala nang iba. Ulitin ko, lahat ng bagay na meron ka, galing na sa Diyos. At kung meron ka mang maibibigay, dapat palagi kang maga sa church. Huwag mong i-miss yung praise and worship. Diba? Dahil dyan sa praise and worship, kapatid, may mga bagay na pwedeng mangyari sa buhay mo. May mga bagay na kung saan pwedeng mabaklas sa puso mo na ibinibuild ng kaaway. Diba? Nagbibuild ng hollow block. Kasi sa Old Testament, nawasak yung walls of Jericho sa pagpupuri lang eh. So, ganun din. Kapag nagpupuri ka sa Panginoon, kapag nagbibuild dyan ng kaaway sa puso mo na parang ayaw mo na kay brother, pag nag-praise and worship ka, bagsak lahat yan. Yun yung kagandahan kapag nagpe-praise and worship ka. Amen? Sa bahay kaya. Patugtog ka din. Amen? Praise the Lord. Palakpakan po muna natin, Panginoon. Andiyan pa po ba kayo? Amen. Parang pagod pa po lahat Amen. Amen. Yun po. Yun yung apat na yan. Love is giving time to God. Love is sacrifice. Love is giving strength to God. Ito po. The true love of Job, diba? Yung pag-ibig ng Diyos, at pag-ibig ni Job, example po ulit natin to. Yung pag-ibig ni Job sa Diyos, pansinin nyo ito, umakyat si Satan sa langit. Kung babasahin po natin yung by Biblia si Job, umakyat si Satan. Ibinida ng Diyos. Sino? Si Job. Nakita mo ba, yung anak ko, wala siyang katulad sa lupa. Ang sabi ni Satan, nagpapala mo lang yan, sinasamba ka lang yan, kasi maraming pinagpapala mo siya, subukin mong alisin ang pagpapala niyan. Ewan ko lang kung sambahin ka ba yan. Challenge. Alam mo ba kapatid, kung bakit may pagsubok ka ngayon, ibinibida ka kasi ng Diyos. Ibinibida ka ng Diyos. Diba? Tingnan mo, nasabi niyo, sige, taas no pa sinabi ni Lord, sige, subukin mo. Basta wag mo lang kikitilin. Bumaba si Lucifer, si Satan. Anong ginawa? Sa isang araw, nawala ang kanyang tupa, nawala ang kanyang kampi, lahat ng kanyang ari-arian nawala, maging ang kanyang 10 anak. Nawala sa isang araw. Di ba? Anong nangyari kay Job? Diba? Hindi pa rin siya nagkasala. Yung pag-ibig niya sa Diyos, hindi nakabase sa material na bagay. Tayo kaya pag wala ng material, kaya mo ba bang magtaas ng kamay? Tayo kaya pag wala ng material na bagay, kaya mo pa rin kayang batiin si brother, si sister? Tignan mo si Job. Di ba? Nawala yung kanyang ari-arian. Di ba? Ibig sabihin nun, hindi nakabase ang pag-ibig niya sa Diyos sa mga material na bagay. At ano nangyari? Umakyat uli si Satan sa langit. Kaya ka lang niya sinasamba. Subukan mong bigyan ng sakit dyan. Ewan ko lang kung hindi ka itatuwa niyan. Sabi ng Diyos, sige, bumaba ka. Gawin mo, wag mo lang siyang kikitilin.
Take note kapatid, alam niyo ba ang dyablo kumikitil din? Lalo na sa mga taong na backslide na, ayaw ka na makabalik. Kaya nga ingatan mong hindi ka mag-backslide. Dahil ang dyablo, gusto kanyang kitilin na ikaw ay wala sa Diyos. Amen? Balik po tayo kay Job. Si Job po, ano nangyari? Bumaba uli sa lupa, si Satan. Ano nangyari? Mula ulo hanggang talampakan, binigyan ng sakit at ang sakit galing sa dyablo. Amen? Hindi galing sa Diyos. Inaalaw lang ng dyablo. Inaalaw lang ng Diyos. Para tignan kung ano yung faith mo talaga sa Diyos. Amen? Ano nangyari? Nagkaroon si Job. Mula ulo hanggang talampakan ng pigsa. Inahit niya na ang kanyang ulo. At pinakamatinding problema at pagsubok ng kanyang dinanas, sabi ng asawa niya, tignan mo nangyari sa'yo. Nagkasugat-sugat ka na mula ulo hanggang pa. Ba't hindi mo pa itatawayang sumpain ng Diyos mo nang ikay mamatay na? Grabe yung asawa. Ano nangyari kay Job? Ano sabi ni Job? Mga magagandang bagay lamang ba ang ipagpapasalamat mo sa Diyos? Dapat maging masama ay pagpasalamat mo rin. Purihin ang Diyos ang nagbibigay, ang Diyos din ang bumabawi. Praise the Lord. Yun ang sinabi ni Job. Ano ibig sabihin nun? Ang puso ni Job ay hindi nakabase sa material na bagay. Ano nangyari? Pinagpala uli siya ng Diyos. Diba? Nagkaroon uli siya ng maraming tupa na doble. Lahat ng kariyera niya na doble. Diba? Yung anak niya, nagkaroon uli siya ng anak na 10. Hindi lang doble. Ewan ko lang yung asawa. Wala sinabi dun na asawa niya na doble. Siguro yun pa rin po yung asawa niya. Ganon ng Diyos. Kaya kanya binibigyan ng may mga problemang inaalaw ang Diyos sa buhay mo. Para i-test kung ano ba talaga yung laman ng puso mo. Amen? Doon lang kasi malalaman talaga Sa tuwing meron kang problema, sa tuwing meron kang pagsubok, doon lang talaga makikita kung ano laman yan. Amen? Parang baso lang yan. Baso na, kunwari, hindi mo nakikita, transparent. Malalaman mo yung laman ng tubig kapag tinapon mo. Ganon din sa atin. Diba? Malalaman, diba, ng Diyos. Diba? Alam naman din na talaga ng Diyos yung laman ng puso natin sa tuwing ikaw masasagi. Ano ibig sabihin? Ng problema. Ng pagsubok. Kaya nga mayroon ng salita sa Biblia katuwing may pagsubok Ano sabi sa Santiago? Magala kayo kapag dumadanas kayo ng iba't ibang klase ng pagsubok. Sapagkat nakakapagpataas iyan ng antas ng ating pananampalataya. Mapalad ang mga taong nananatiling tapat sa kabila ng pagsubok. Sapagkat tatanggap sila ng korona ng putong ng buhay na kaloob ng Diyos. Di ba? Si Yahweh ang ating pastol, hindi tayo magkukulang. Di ba? Marami ng salita sa Biblia na kailangan mong panghawakan. Di ba? Na kung saan pag ikay nasagi, di ba? Ano lalabas diyan? Parang banga, di ba? Palagi example ni Bishop, napakaganda. Pag ang banga, konti ang laman, pag nasagi, matutumba. Diba? Pero pag ang banga punong-puno o nag-uumapaw, masagi, ano lalabas sa banga? Yun laman ng banga. Ano ibig sabihin? Kung ang laman ng banga, kung ang laman ng puso mo, pawang mabubuting bagay, yun ang lalabas. Praise the Lord. Diba? Purihin ang Diyos. Diba? Tanungin mo katabi mo, ano laman yan? Ha? Ano kaya laman ng puso natin? Ha? Ikaw na po at ang Diyos ang nakakalam yan. Amen? Kaya nga po, katulad ni Job, mga magulang, mga kapatid, ulitin ko, kung meron man pinaka-the best na may example sa pag-ibig, walang iba kundi si Kristo. Amen? Si Kristo na po, walang iba. Kasi tayong tao, malibang wala ang pag-ibig ng Diyos sa ating buhay, hindi mo kayang umibig. Umibig ka man, may hangganan. Isang beses, dalawa, magbigay ka. Pang-apat niyan, abuso ka na. Ganon yung tao. Ha? Pero kapag ka na kay Lord ka, mga magulang, mga kapatid, kahit magbigay ka, alam mo kasi ang Diyos magre-reward sa iyo Amen? At sabi sa Biblia, kung meron ka man dapat tulungan, yung mga bagay, yung mga taong hindi nakakapagbalik. Dahil alam mo, ang Diyos magbabalik. Amen? Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Amen. So, yun po. Malapit na po tayo. True love of Jesus, yun. Katulad po ni Kristo. Example po ulit natin. Hindi siya sumuko para sa iyo. Yung pag-ibig niya, pinadama niya pa rin. Hanggang sa ngayon. Di ba? Hanggang sa ngayon po. Di ba? Bakit ngayon, hanggang sa ngayon nadadama pa rin ang pag-ibig ng Diyos. Diba? Kasi ganyan ang pag-ibig ng Diyos hanggat hindi siya, binibigyan niya na ang tao ng pagkakataon. Diba? Ang totoo, ang kaligtasan para sa lahat talaga. Diba? Kaya lang, mga magulang, mga kapatid, dahil ang mga tao ngayon, tumalino, nakakain ng ano yun? Bunga. Mansanas daw. Pero hindi mansanas po yun. Bunga na nagbibigay sa kalaman, sa tama at mali. Nakain ng tao yung kalaman sa tama at mali, na kahit mali ang ginagawa, parang tama pa din. Diba? Kaya nangyari, nagkakatama. Ha? Gusto talaga ng Diyos maligtas ang lahat ng tao. Amen? Sino gagamitin? Ikaw yun.
Amen? Ang sabi po sa Efeso 2:4 hanggang 9. Subalit napakasagana ng habag ng Diyos at napakadakila ng pag-ibig niya sa atin. Yeah? 5. Tayo binuhay niyang kasama ni Kristo. Diba? Dati tayo patay. Binuhay ka pala kasama daw ni Kristo. Diba? Sa 2 Corinthians 5:17 yata yun. Nung tayo mga patay pa dahil sa ating pagsuway. Niligtas nga kayo dahil sa kanyang kagandahang loob. Diba? Sino nagligtas sa atin? Sa kagandahang loob ng Diyos. Diba? Yung loob ng Diyos, maganda. Diba? Ano yung maganda? Pag-ibig. Ano yung pag-ibig? Iligtas ka. Ano yung pag-ibig? Magtiyaga sa'yo. Kahit ikaw hindi ka matiyagain. Yun po yung kagandahan loob. Tayo kaya, ano yung loob mo? Ano yung laman ng loob mo? Ba? Parang sa bahay lang yan. Diba? Kung ano yung laman ng loob ng bahay, kung magulo ba, yun yung nagiging karakter mo. Amen? Pero ang karakter ng Diyos, maganda ang kanyang loob. At ang kanyang loob, walang bahid. Ang gusto niya, maranasan mo kung ano yung nasa loob niya. Amen? Ba? Kaya parang bahay. Mararanasan mo yung bahay. Mapipil mo talaga kapag nakapasok ka sa loob. Amen? Kung nasa labas ka lang, hindi mo mararanasan. Uy, ang ganda. Sa labas, pagdating pala sa loob, magulo. Doon mo mararanasan. Ganon din ang Diyos. Ang kagandahan ng Diyos sa kanyang loob, walang bahid. Masaya talaga dyan. Amen? Tuloy po tayo. Tayo binuhay niya kasama ni Kristo noong tayo mga patay pa dahil sa ating pagsuway. Niligtas niya kayo dahil sa kanyang kagandahan loob. 6. Dahil sa ating pakikipag-isa kay Kristo, Jesus, tayo'y muling binuhay na kasama niya upang mamunong kasama niya sa kalangitan. Diba? Wala dito. Yung ating pamumunuan nandun sa langit. Diba? Dito pa lang sa lupa, pinitignan na ng Diyos kung paano kang mamuhay. Amen? 7. Ginawa niya ito upang sa darating na mga panahon ay maipakita niya ang di masukat na kasaganahan ng kanyang kagandahang loob sa pag-ibig niya sa atin sa pamagitan ni Kristo Jesus. 8. Sapagkat dahil sa kagandahang loob ng Diyos, kayo ay niligtas sa pamamagitan ng pananampalataya at ang kaligtasang ito'y kaloob ng Diyos at hindi sa pamagitan ng inyong sarili. Hindi ito bunga ng inyong mga gawa at kaya't walang dapat ipagmalaki ang sinuman. Amen? So hindi daw po ito bunga ng ating mga gawa. Kaya ka nandito ngayon, hindi yan dahil sa gawa. Dahil yan sa pag-ibig ng Diyos sa'yo, kaya ka nandito. Hinata ka, parang magnet. Hinata ka ng pag-ibig ng Diyos para maranasan mo ang pag-ibig ng Diyos sa buhay mo. Amen? Palakpakan natin ang Diyos yan. Sapagkat dahil sa kagandahang loob ng Diyos, kayo ay naligtas. Di ba? Naligtas ka. Ba? Dahil sa kagandahan ng loob ng Diyos. Yeah? Pero kung masama ang loob ng Diyos, wala tayong kaligtasan. Di ba? Dito sa mundo, di ba? Kapag sumusuko ka nga rito, kulong ka. Pero pag sa Diyos, sumusuko ka palagi, lalaya ka talaga. Maraming tao, takot eh. Yeah? Ayoko mabago ang buhay ko. Okay na kami dito, sarado ko na kami. Kandado. Diba? Pero ang gusto ng Diyos, sumuko ka sa Kanya. Diba? Kahit mga Kristiyano na, kahit matagal. Hindi basihan ang pagiging matagal sa pagkakristyano. Naniniwala po ba kayo doon? Totoo po yun. Mismo nang pinatunayan sa Biblia. Sino? Si Judas nga, kasama man ni Kristo eh. Diba? Kasama na ni Kristo mismo yun. Apostol na yun mismo ni Jesus. Nagkasala pa rin. Diba? Natempt pa rin sa yaman. Diba? Hindi basihan yung tagal mo. Ang basihan ng Diyos kung gaano mo sinusunod ang kalooban ng Diyos sa buhay mo. Yun po ang basihan. Amen? Kaya nga po, huling verse na to. Ay, marami pa. Madalawa po. 2 Corinto 13:4-7. Ito yung sinasabi. Ang pag-ibig ay may tiyaga at magandang loob. Hindi mainggitin, hindi mayabang at hindi mapagmataas. 5. Hindi magaspang ang pag-uugali, hindi makasarili. Hindi makasarili, hindi magagalitin o hindi mapagtanim ng sa kapwa. 6. Hindi niya ikinatutuwa ang gawaing masama, ngunit ikinagagalak ang katotohanan. 7. Ang pag-ibig ay mapagpatawad, mapagtiwala, puno ng pag-asa at mapagpitiis hanggang wakas. Alam niyo po ba, ito palagi nating naririnig to tama? Palagi ito nating narinig. Nung Merkules, narinig natin kay Pastor Banto. Sino ba to? Si Jesus to. Yeah? Yung salita na ito, si Apostol Pablo ang nagsulat ito eh. At naranasan din ito ni Apostol Pablo, kaya naisulat ito. Pero ang totoo, sino ba itong sinasalita na ito? Si Jesus yan. Di ba? Ang pag-ibig daw ay matiga. Nagtiyaga siya. Di ba? Kahit sana, pwede niyang pababain yung mga anghel, pagpapatay, papaslangin lahat ng mga tao doon. Hindi niya ginawa. Nagtiyaga siya sa hirap. Ano pa?
Magandang loob niya. Kahit sinampal, hindi siya nagsalita. Diba? Kahit minura, hindi siya nagsalita. Yun yung loob ni Kristo. Walang kabahid-bahid. Si Kristo po kasi ito lahat eh. Diba? Hindi mainggitin. Hindi si Kristo nainggit sa mga Paraseyo. Ang Paraseyo pa ang nainggit sa kanya. Diba? Hindi mayabang. Hindi si Kristo nagyabang. Ako ang anak ng Diyos. Bumaba ako sa lupa para iligtas kayo. Hindi ganon sinabi ni Kristo. Diba? Hindi po ganon ang ginawa ni Kristo. Hindi na mataas. Bagamat galing sa taas, sinubad ang pagiging Diyos, hindi na magmataas. Nagpakababa. Si Kristo po kasi lahat ito. Amen po ba? Naunawaan niyo po ba? Hindi magaspang ang pag-uugali. Si Kristo hindi magaspang ang pag-uugali. Hindi katulad nating tao. Di ba? Ang magaspang, anong ginagawa doon? Nililiha. Kailangan natin kuminsan magpaliha sa Diyos eh. Di ba? Para kuminis ang pag-uugali mo. Kasi tayong mga tao, magaspang talaga. Malibang wala ang pag-ibig ng Diyos. Amen? Hindi makasarili. Di ba si Kristo, hindi niya sinarili. Ibinigay niya sa tao ang kaligtasan. Pinadama niya ang pag-ibig ng Diyos sa lahat. Sa iyo at sa akin. Kaya ka nandyan ngayon. Kaya ako nandito ngayon. Amen? Dahil yan sa pag-ibig ng Diyos. Amen? Hindi magagalitin. Si Kristo ba yung sinuntok nagalit? Yung tinadyakan nagalit? Hindi siya nagagalit. Di ba? Anong sabi niya sa 7 last word niya? Father, forgive them. Di ba? Hindi nila alam ang kanilang ginagawa. At sino pang nagsabi niyan? Si Esteban sa gawa. Pati naman patawarin mo sila. Hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Di ba? Yung pinagbabato si Esteban, yun yung nagagawa na may pag-ibig sa kanyang puso. Yung pag-ibig ng Diyos. Amen? Di ba hindi magaspang ang pag-ugali, hindi makasarili, hindi magagalitin o mapagtanim sa kapwa. Hindi niya ikinatutuwa ang gawang masama. Totoo po yan. Hindi niya ikinatutuwa yung mga gawang masama ng tao. Kaya nga sabi niya, I am the way, the truth. Diba? Ibig sabihin, kapag nasa daan ka ni Kristo, sabihin niya yung truth sa'yo. Diba? Yung tunay na pamumuhay. Para tungo sa buhay na walang hanggan. Diba? I am the way, the truth. Diba? Hindi siya natutuwa sa gawang masama. Kaya nga kung si brother, si sister gumagawa ng masama, dapat hindi ka natutuwa dyan. Ang mahirap kung natutuwa, ay brother, ang ganda ng ginawa mo ah. Inano mo si sister ah, sinabihan mo kanina. Di ba dapat ganon? Amen? Hindi ka natutuwa gawing masama, ngunit ikinagagalak ang katotohanan. Diyan po ang Diyos natutuwa. Amen? Magtiwala, ang pag-ibig ay may pagpatawad. Pinatawad tayo ng Diyos, kahit tayo makasalanan. Mapagtiwala, puno ng pag-asa. Alam mo, ito po, mapagtiwala, ang Diyos mapagtiwala sa'yo. Diba? Kahit anong meron ka sa buhay mo ngayon, pinagkatiwalaan ka lang dyan ng Diyos. Diba? Sa Genesis, sinabi ko kanina. Diba? Ang tao nilikha, batay sa kanyang wangis at imahe, para mamahala sa mga ibon. Ang Diyos, pinagkatiwalaan ka ng lakas na kailangan mong ibalik sa Diyos, na magtaas ka ng kamay. Ng talento mo, ipinagkatiwala sa'yo ng Diyos yan. Diba? Lahat po ng bagay na meron ka, tiniwala lang sa'yo ng Diyos. Amen? Lapit na po. Gusto mo bang maranasan ang pag-ibig ng Diyos? Sabi mo sa katabi mo, gusto mo bang maranasan ang pag-ibig ng Diyos? Alam niyo po ang sikreto. Basahin po muna natin. Last verse na po ito. Matthew 5:18. Mapalad ang mga may malinis na puso, sapagkat makikita nila ang Diyos. Alam mo pa, dito pa lang sa lupa, pwede mo nang maranasan ng Diyos. Totoo po yun. Ano sikreto? Mapalad ang may malinis na puso, sapagkat makikita nila ang Diyos. Amen? Paano ba? Dalawang bagay. Empty your heart and empty your mind. Yan. Ang Diyos hindi ka malagyan. Bakit? Punong-puno eh. Ha? Yung isipan mo, parang sa cellphone. Kapag ang cellphone mo, punong-puno na nang naka-download dyan, ng apps dyan, hindi na malalagyan. Puno na eh. Kailangan mong magbawas. Ibawas mo yung mga bagay na hindi kalooban ng Diyos. Diba? At palitan mo, i-downloadan mo ng mga bagay na gusto ng Diyos. Amen? Yun po yun. Diba? Bakit maraming tao o matagal ng Kristiyano, parang ang layo na nila sa Diyos? Kasi nga, punong-puno. Diba? Bakit ang puso nila hindi na masyadong makatagpo sa Diyos? Diba? Wala nang strike ang salita ng Diyos. Diba? Wala nang hatak, wala nang dama, wala nang kilabot ng Santong Espiritu kapag nagpupuri ka. Bakit? Punong-puno ka na kasi. Diba? At sa umaga pong ito, mga magulang, mga kapatid, diba? Tayo po'y magpakumbaba sa Diyos. Amen?
Yan po yung pinakasikreto. Sa lahat ng bagay, habang tayo'y nabubuhay, kailangan palaging may space ang Diyos dyan. Palaging mayroong paglalagyan ang Diyos dyan ng mga bagay na kanyang salita. Amen? Tayo po'y tumayo at tayo po'y manalangin. Amen? So, bago po tayo manalangin, umawit po muna tayo sa ating Panginoon. Amen. So, yun po yung dalawa na kung saan kailangan natin i-empty. Ngayon po, ako gusto ko rin palagang maranasan ng Panginoon. Yeah. Gusto ko po palagi siyang madama. Diba? Yun po pala ang sikreto habang ginagawa ko ito. Kailangan palagi kang empty. Tuwing pupunta ka ng church, dapat empty ka palagi. Tuwing pupunta ka ng church, dapat yung puso mo laging walang laman. Kasi nga, kakain ka eh. Diba? Ang tao, di ba pag kumakain, pupuntang handaan, pag busog na siya, makakakain pa ba siya? Hindi na. Di ba? At ang Biblia, itinuring ng Diyos sa pagkain. Ang sabi ni Kristo, man shall not live by bread alone. Ang tao hindi lang nabubuhay sa tinapay. Kaya tuwing pupunta ka dapat ng church, mga magulang, mga kapatid, dapat empty ka. Kasi kakain ka eh. Di ba? Dapat gutom ka sa salita ng Diyos. Amen? Kaya po sa ating buhay, kapatid, tayo po'y pumikit at tayo po'y umawit sa Panginoon. Huwag mo po intindihin yung katabi mo. Intindihin mo ang Diyos. Ha? Kasi siya naman po talaga magpaparana sa atin. Amen? Na nagsasabing pusong dalisay. Amen, Lord Jesus. Amen. Yes, Lord. Pusong dalisay ang aming nais. Nalikhain mo, O Diyos. Nalikhain mo, O Diyos, para sa akin. Pusong dalisay, pusong dalisay, ang aking nais. Nalikhain mo, O Diyos. Nalikhain mo, O Diyos, para sa akin. Isang pusong tapat, isang pusong tapat, na sa'yo'y nagmamahal. Isang pusong sa'yo'y walang alinlangan. Isang pusong itinitibok na ika'y parang alam. At ko'y pagpupuri sa'yo lamang, Jesus. Muli, pusong dalisay, pusong dalisay, ang aming nais, O Diyos, ang aking nais. Nalikhain mo sa amin, Panginoon. Nalikhain mo, Diyos, para sa akin. Pusong dalisay, pusong dalisay, ang aking nais. Nalikhain mo, Panginoon. Nalikhain mo, Diyos, para sa akin. Isang pusong tapat, isang pusong tapat, na sa'yo'y nagmamahal. Isang pusong sa'yo'y walang alinlangan. Isang pusong itinitibok na ika'y parang alam. At ko'y pagpupuri sa'yo lamang. Isang pusong tapat, isang pusong tapat, na sa'yo'y nagmamahal. Isang pusong sa'yo'y walang alinlangan. Isang pusong itinitibok na ika'y parang alam. At ko'y pagpupuri sa'yo lamang, Jesus. Ang ko'y pagpupuri sa'yo, Panginoon. Ang ko'y pagpupuri sa'yo lamang. Ang ko'y pagpupuri, ang ko'y pagpupuri
sa'yo lamang, Jesus. Yes, Lord God, Ama namin Diyos na buhay, sa pangalan ng aming Panginoong Hesus at sa pakikipisan ng Santong Espiritu. Lord, salamat sa iyong pag-ibig. Tunay nga, O Diyos, ng aming puso't isipan ay pakalinisin mo. Tunay nga, Panginoon, na ikaw po, O God, ang maglagay ng pawang mga mabubuting bagay, mabubuting pangako mo sa aming buhay, sa aming puso. Tunay nga, O Diyos, salamat, Panginoon, sa pag-ibig mo ng iyong anak na si Jesucristo ay pinadala mo sa lupa, namatay at na mabuhay muli upang kami maligtas at magkaroon ng kaligtasan. Salamat, Lord. Muli, salamat sa pag-ibig mo, O God, na hindi nagmamaliw. Salamat sa pag-ibig mo, Panginoon, na aming nararanasan na kung saan walang bayad, tunay at dakila, O God. Lord, salamat sa aking mga kapatid. Sila po'y pagpalain mo. At sa mga nasa kanilang tahanan, sila po'y katupuin mo. Tunay nga, O Diyos, na ang pag-ibig mo ay kanilang maranasan, O God. At Lord, salamat, O God, sa mayroon man, Panginoon, na mga puso'y nahihirapan. Lord, katagpuin mo sila. At sa mayroon man, Panginoon, na mga kakulangan, Panginoon, in the name of Jesus, patunayan mong buhay ka sa kanila, O God. At Lord, salamat sa mayroon ng mga karamdaman. In the name of Jesus, pagalingin mo po sila sapagkat sa iyong mga latay, ang lahat ng karamdaman ay gumaling na. In the name of Jesus, Lord, salamat sa pag-ibig mo. Salamat, O God. Kulang ang mga magagandang salita upang ihalin tulad ka sa aming buhay. Pinupuri ka namin, dinadakila sa matamis at pangalan ng aming Panginoong Hesus. Ang tayo magsabi ng Amen. Tayo po'y makakaupo. At Praise God. Amen. Tayo po'y dadako po sa ating offering po. Sabi nga po ni Pastor Dong kanina po, love is sharing, motivated with love. Yan. Katulad po ng pinag-aaralan po natin for the month of December is about love. Yan. Babasahin ko lang po itong isang quotation po ng isang writer po. Sabi po dito, better to give a little in love than a lot for recognition. So, mas maganda daw pong magbigay ng kakaunti na may pagmamahal kesa daw pong magbigay ka ng madami pero nag-aantay ka po ng recognition ng ibang tao, nag-aantay ka na, ay, si ganito nagbigay niyan, malaki nagbigay niyan. Pero sabi nga po dito, mas okay daw pong magbigay ng kakaunti, pero galing po sa puso. Di ba po? Sabi nga po dito sa sa 1 Corinthians 13 verse 3, sabi po, if I gave everything I have to poor people, and if I were burned alive for preaching the gospel but didn't love others, it would be of no value whatever. So, pag daw po kahit anong gawin natin, pagtulong po sa ibang tao, pagbibigay sa church po, pero pag wala po itong pagmamahal na kasama, wala daw po yung value, wala daw po yung kwenta sa harap ng Panginoon, pag wala daw pong pag-ibig. Sabi po dito, wait na po. Yan po, katulad po, di ba po, katulad po nung sa election, di ba po, pag may ang mga kandidato po, pag campaign period po, lahat po yan, all out, binibigay po sa mga tao. Pero the rest po, nung pag-upo nila sa posisyon nila, parang hindi po nararamdaman ng mga tao yung pagtulong nila. Pero yun nga po, katulad, wag po maging ganun yung natin, pagmamahal natin sa Panginoon. Dahil po yung mga kandidato, nagbibigay po sila sa mga tao kasi po may hinihingi po silang kapalit, kundi yung boto po. Pero sabi nga po ni Pastor Dong, di ba po, yung pagmamahal po natin maging katulad po ng Panginoon na wala pong hinihintay na kapalit. Pero po, ang pagbibigay po natin sa Panginoon ngayon, may punong-puno ng pagmamahal, punong-puno po ng pagbibigay po ngayong umaga po. Katulad nga po nung may isang po kaming customer po dun sa store namin, Christian. Late ko na po kasi nalaman na Christian sila. So tuwing one time po bumili po sila doon sa store namin, may matanda po silang kasunod. Sabi niya, tatay, anong kailangan mo? Sabi ni tatay, bibili lang ako ng pang isang araw na gamot. Kitang-kita naman po doon sa matanda na medyo kapos po talaga kasi pang isang araw lang po yung binibili niyang gamot. So sabi po ng customer namin na, sige, bigyan mo siya ng pang isang linggo niyang gamot. Ganyan. Tapos, ayun po, yung sumatotal po, yung customer po namin yung nagbayad, binigyan niya po ng gamot yung matanda po ng pang isang linggo.
Tas thank you po ng thank you sa kanya. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Gumanon po yung matanda. Pero sabi nga po dun, nung customer namin, huwag ka sa akin magpasalamat. Sabi mo, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Pero sabi nung matanda, thank you, ma'am. Hindi, ma'am, thank you, ma'am. Ganun po. Pero sabi nga, paulit-ulit din po yung customer namin na sabihin mo, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ganun din po ang maging po natin sa puso natin na lahat po ng binibigay natin is hindi po galing sa sarili nating kakayahan, pero galing po yun sa Panginoon na nagbibigay po tayo sa ibang tao dahil din po sa pagmamahal ng Panginoon na meron po tayo sa ating mga puso. Amen po ba? Amen. Kaya po ngayon pong umaga, ihanda po natin ang ating offering, tithes and offering sa ating Panginoon at tayo po'y manalangin. Yes, so God, hallelujah, Lord Jesus, hallelujah, Father God. Lord, katulad po ng aming inawit kanina, Panginoon, bigyan niyo po ang bawat isa, Panginoon, ng pusong tapat, Panginoon, pusong walang pag-aalinlangan, O God, sa aming pagbibigay ngayong umaga, O Father God. Lord, alam ko po, Panginoon, na binebless mo ang bawat isa, Panginoon, upang makapag-bless din sa ibang tao, Panginoon, upang maabot, O God, yung mga nangangailangan, O Father God. And Lord, through our tithes and offering, Panginoon, Lord, magagampanan nito, Panginoon, ang pangangailangan ng iyong simbahan, Panginoon. Ang mga outreach namin, Panginoon, Lord, ay matutulungan namin, O Father God. And thank you, O God, sa mga kamay, O God, sa mga puso na ginamit mo, Panginoon, na magbibigay ngayong umaga, Panginoon. Thank you for their hearts, Panginoon, na puno-puno ng pagmamahal na nanggagaling sa iyo, Panginoon. Thank you, O God, for their love, Panginoon, sa kanilang kapwa, Panginoon. At marami pong salamat, Panginoon, na patuloy mo, Panginoon, na pinupuno ang aming mga puso ng pagmamahal, O God, na nanggagaling sa iyo, O Father God. And thank you, Lord God, for this day, Panginoon, sa opportunity, Panginoon, na makapagbigay kami, Lord God, na mabigay namin yung best offering namin ngayong umaga, Panginoon, sa iyo lamang, O Father God. To you all the highest praises, O God, worship and thanksgiving in Jesus' name. Amen and amen. You loved me when I was so unlovely. You sought me when I was lost. You showed me how much you really love me when you bought me at the highest cost. There's no greater love than this. There's no greater love than this, that a man would give his life for a friend. There's no higher sacrifice that a man would give his life. You have made a precious price for me. You chose me when I was so unworthy. You cleansed me with your own love. You clothed me with righteousness and mercy, and you crowned me with your steadfast love. There's no greater love than this. There's no greater love than this, that a man would give his life for a friend. There's no higher sacrifice that a man would give his life. You have paid a precious price for me. You have paid a precious price for me. You have made a precious price
for me. Amen. Praise God. Tayo po'y dumako sa ating announcement po. Amen. So, every day po, every Monday, Wednesday, Friday po, patuloy pa rin po ang ating morning devotion, 9 a.m. So, kasama po natin ang mga pastors from Mindoro, Alaminos, maging dito po sa Bacoor. So, lagi po tayong mag-alarm and let's give time po sa ating Panginoon every 9 a.m. Maging sa gabi po, Mondays, Wednesdays, and Friday, meron naman po tayong night service. Sa Monday po, Thanksgiving worship, midweek service, and soaking po. Lagi po tayong live sa Jesus Be Lifted Up Church page po. And sa online prayer gatherings naman po natin, sa mga fathers, Monday to Saturday, 4 a.m., pwede po nating i-contact si Brother Ferdy sa mga gusto pong sumali na mga tatay. Sa mothers naman po, from Monday to Saturday, 5 a.m., pwede nyo po i-contact si Sister Eileen. And sa pastors naman po, Monday to Friday, 5 a.m. Next po. Ayan po, meron naman po tayong online youth service o fellowship po every Sunday, 7 p.m. via Google Meet po. And ayun po, maging sa leaders and workers po, meron po tayong laging feeding sa Tuesdays, 8 p.m. kay Bishop. Wala pa daw po pala. Sa next year na po ata kasi meron na pong, kumbaga, busy na po. So, ayun po, sa mga iba din po na may mga testimonies, pwede nyo pong i-contact si Pastora Chic or pwede po kayo magpadala ng video nyo po sa Messenger or sa Gmail po ng church. Yan lamang po. Ayun. Meron pa po pala. Last po, J. Blue Cavite Christmas Party. Sino na po excited? Amen. So, ang bilis po ng panahon. So, ang ating Christmas party po is sa 26. And meron po tayong exchange gift. Sa kids po is 100. Sa youth naman po, 150. And sa adult is 200 po yung range po ng ating ibibigay sa exchange gift po. Ayan po. So sa social medias po natin, patuloy po nating isupport. Let's like and share po ang bawat post ng ating church po para mas malawak pa po ang maabot po ng salita ng ating Panginoon. Praise God. Amen. So muli po tayong tumayo sa presensya ng ating Panginoon. At muli po nating ibigay ang ating mga papuri, pasasalamat sa ating Panginoon. Amen. Sa iyo ang papuri at pasasalamat aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa iyo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Kasama o ano ang ligayang nadarama. May pag-asa kung nakikita pagkapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay
sa pangalan namin Panginoong Isus, sa Espiritu Santo, Lord. Maraming salamat, O God, sa salita na aming narinig ngayong araw na ito. Ang iyong salita, O God, ang iyong pag-ibig na binigay sa amin, O God, ay magamit namin sa araw-araw na aming pamumuhay, Lord. Ang iyong pag-ibig na nadama namin, O God, ay magamit namin sa kapwa namin kapatiran, O God, ang iyong pag-ibig, O Lord. Maraming salamat, O God, sa salita na inayag na aming kapatid, O God. Ibalik mo, O God, ang kalakasan na nawala sa kanya at puspusin mo pa, O God, at bigyan mo pa ng talino, O God, na manggagaling sa iyo upang ihayag niya ang iyong salita, Lord. Para ganun din, O God, sa aming pag-uwi, hawiin mo ang daanan upang kami, O God, ay makarating sa aming tahanan na ligtas. At sa susunod na linggo, O God, ay daladala namin ang pagpapala na nanggagaling sa iyo, Lord. Lord, muli, O God, binabalik namin lahat ng kapurihan, pasalamatan sa tanging pangalan namin, Panginoong Isus. Amen. Susundin anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, hanggang dulo mananatili anumang hamon.
Ikaw